meron dito? Bakit walang katao-tao? Napakatahimik ng mga nadadaanan nating bahay, Lo. Di ko alam ako. Wala namang nabanggit sa akin sa sulat ng Tio Edgar mo eh. Sabi pa gaya, tuloy daw ang paghahakot ng dagdag na tauhan ni Senyor Mariano para sa anihan. Kaya nga tayo nandito ngayon sa Antique. Lumakad pa po tayo ng konti. Baka sakaling may makasalubong na tayo sa unahan. Pero, sinasabi ko sa inyo, Lo, hindi maganda ang kutob ko rito ngayon. Kahit yung mansyon na tanaw sa malayo, mukhang tahimik din. Kinakabahan nga rin ako sa totoo lang. Masiglang baryo naman to eh. Alam mo yan, sa may bungad pa lang dapat may mga nakasalubong na tayo. Kahit yung tindahan sarado rin. Lo, tingnan niyo ron. Ano bang? Bukas yung pinto ng bahay. Mukhang sinira. Kilala ba ninyo kung kaninong bahay yan, Lo? Oo, kina Pedring yan eh. Tara, lapitan natin bilis. Pedring! Pedring! Ako ito si Oyen. Nandiyan ka ba sa loob? Pedring! Mukha ring walang mga tao kahit sa loob o taas ng bahay. Teka sandali, sisilipin ko sa loob. Kaunti na lang talaga ibibigay na tong pinto. Nasaan na ba kasi ang mga tao? May problema po ba, Lo? Ano pong nakita niyo? Ha? Dugo! Ba't napakaraming dugo sa dingding? Lalong sumasama ang pakiramdam ko. Nag-aalala ako para kina Tio Edgar mo. Magandang araw po sa inyo, Sir Jupiter. Ang palayaw ko ay Soyang. Nakatira po ako dito sa May Mindoro. Pero galing po talaga ako sa isla ng Panay. Lumiham ako sa inyo para ibahagi ang pinakamadilim na bahagi ng buhay namin ng aking lolo Oying. Nangyari po ito noong pang 1992. 19 anyos pa lang ako nito. Lumuwas kami ni Lolo Oying galing Iloilo. Pumunta kaming Antique para magtrabaho sa isang malaking sakahan. Subalit pagdating doon, nagtaka kami kasi wala ng katao-tao sa buong baryo. Di nagtagal ay may nakita na kaming bahay na may mga bahid ng dugo. Unang hinala namin ay kinubkob ng masasamang loob ang baryo. Subalit nang marating na namin ang bahay ng tiyuhin ko roon ay tumambad sa amin ang kagimbal-gimbal na katotohanan. Dito ko po sisimulan ang kwento ko. Sana po ay pakinggan ninyo ng buo. Sana rin ay mag-subscribe kayo sa channel ni Sir Jupiter para magpatuloy pa ang pagbabasa nila ng mga kwento natin. Ano po kaya talagang nangyari dito, Lo? Sino kaya yung nagulo doon sa bahay na nadaanan natin? Hindi ko pa masabi Apo, pero mukhang may mga masamang loob na sumalakay rito sa baryo. Mga rebelde o baka mamaya mga tulisan. Eh kung ganun, bakit wala man lang tayo makitang maski isang tao rito? Doon Soya, may bahay na basag ang bintana, silipin natin doon. Habang lumalakad kami papasok sa baryo ay dumarami ang nakikita naming magulong bahay. May mga palatandaan ng sapilitang pamamasok gaya ng basag na bintana o wasak na pinto. Magulo rin ng mga gamit sa loob, tapos may mga bahid ng dugo. Hindi na talaga maganda to. May kung ano talagang malagim na nangyari dito. Umalis na po siguro tayo, Lo. Magsumbong tayo sa bayan. Humingi tayo ng tulong sa mga sundalo o sa mga pulis. Hindi ako mapalagay hanggat hindi ko nakikita si Tio Edgar mo. Kailangan kong malaman kung ano ang nangyari sa anak ko. Kung ganun po, pumunta na po tayo sa bahay ni Tio Edgar. Pero kailangan po nating mag-ingat, Lolo. Hindi natin alam kung sino ang mga kalaban. Baka madali tayo. Kumuha tayo ng itak sa isa sa mga bahay. Tapos dumiretso na tayo. Saka Soya nga po, makinig ka sa akin. Ano man ang makita natin ay wag kang sisigaw kapag nabigla ka. Kailangan nating matahimik hanggat maaari. Naiintindihan ko po, Lolo Oying.
Pinili namin ni Lolo Oying na sa kakahuyan dumaan. Baka sakali makatulong ang mga puno at halaman para hindi kami agad makita ng mga nanggulo sa baryo. Maingat kaming umusad hanggang sa marating na namin ang bahay ng Tio Edgar ko. Mag-aalas 5 na po ng hapon noong mga sandaling yun. Dugo! May dugong lumulusot sa paanan ng pinto at meron ding tumutulo sa silong. Ay, Diyos ko, ano pa nangyari dito? Papasok ba tayo, Lolo? Sige. Pero uulitin ko ha, huwag kang gagawa na kahit anong ingay. Naiintindihan mo ba, Soyang? Maingat naming binuksan ang pinto ng bahay ni Tio Edgar. Sa loob ay agad naming nakita ang maraming dugo sa sahig at mga dingding. Hindi na lang yun simpleng bahid ng dugo, kundi talagang dumanak ang dugo sa kubong yun. Agad kong napansin ang magkahalong panlulumo at pagngangalit kay Lolo Uying. Edgar, nasan ka na ba kasi? Ano bang nangyari dito sa baryo ninyo? Sinong demonyo ang may gawa nito? Lo, tingnan nyo. May kung ano sa ilalim ng mesa. Paa? Paa ba yan ng tao? Edgar! Edgar! Bago ako magpatuloy ay hihingi muna ako ng dispensa at pakiusap sa inyo. Patawad kasi masyadong malagim ang mga susunod kong isasalaysay. Tagpo na nakaukit na sa utak ko hanggang ngayon. At makikiusap ako, ilayo niyo muna ang mga batang nakikinig. Agad kaming lumapit ni Lolo sa mesa sa may kusina. Napansin kong doon nagmumula ang pinakamaraming dugo. Hindi nga ako nagkamali. Paanga ng tao ang nakalabas mula roon. Nililis namin ang nakatabo na tela sa mesa at sumilip kami sa ilalim. At doon ay tumambad sa amin ang isang kahila-hilakbot na tanawin. Si Tio Edgar. Ugot ang ulo. Katabi niya ang nag-iisa nilang anak. Wakwak ang sikmura pero wala akong matanaw na laman loob. Diyos ko! Anong kademonyohan to? Hindi. Edgar! Edgar, anak ko! Hindi! Di ko kinaya ang nakita pero di ako pwedeng mapasigaw. Kaya naman naibaling ko ang tingin sa bukas na pinto sa kusina. Subalit, lalo lang nadagdagan ang pagkagimbal ko nang makita roon ang asawa ni Tio Edgar. Nasa likod bahay, hubot-hubad, butas din ang tiyan at pasakang magkabilang dibdib. Hindi maiguhit ang matinding pagkakabuka ng kanyang mga hita. Hindi! Hindi! Huwag kang sisigaw, Soya. Kahit ano man ang mangyari, huwag kang sisigaw. Isarado mo lang ng dahan-dahan yung pinto at ikandado. Siguraduhin din natin nakakandado ang lahat ng mga bintana at ang isa pang pinto sa bahay. Opo, Lolo. Sinunod ko ang sinabi ni Lolo Uying. Sinarado namin ang bintana at pinto ng bahay. Pagkatapos ay pinapunta niya ako sa isa sa mga kwartong naroroon. Yun ang bukod tanging bahagi ng bahay na hindi nabahiran ng dugo. Pumasok din doon si Lolo. Dala niya ang garapon ng asin ni na Tio Edgar. Aanihin niyo po yan, Lo. Pakinig ka, Soya. Hindi pagkaraniwan ng mga tao ang nanggulo sa baryo. Mga halimaw sila. Mga demonyo na hayok sa laman.
At malakas ang kutob ko na nandito pa sila sa paligid. Nandito pa po sila. Alam niyo na po kung sino ang mga yun, Lolo. Aswang. Mga aswang ang sumalakay dito sa baryo. Aswang? Sigurado po ba kayo dyan? Paano kung mga kriminal lang talaga sila? Hindi naman po kasi totoo mga halimaw na yan, hindi ba, Lolo? Naiintindihan kong hindi ka naniniwala. Pero sigurado akong aswang ang may gawa ng lahat ng ito. Hindi kaya ng pinakamasahol na kriminal ang ganito kabrutal na pagpatay. At hindi lang isang bahay, kundi isang buong baryo. Kung ganun, kailangan na nga nating humingi na sa Lolo. Nasa matinding panganib tayo, Lolo. Alam ko, Soya. Nga lang, bukas pa tayo makakakilos. Palubog na ang araw, siguradong aabutan tayo ng dilim. Mas delikado kung lumabas tayo ngayon. Ano pong gagawin natin? Hindi naman pwedeng maupulang tayo dito magdamag. Eto Asin. Pangontra ito sa aswang. Lagyan natin ito ang mga bintana at pinto. Epektibo po ba talaga yan, Lo? Mahapdi ito sa balat nila. Manalangin lang tayo. Sana tumalap yan. Sana maitaboy niya ng mga halimaw sa paligid. Sayang lang walang bawang at kalamansi sa kusina eh. Bukas na lang po ba tayo hihingi ng tulong? Oo, pagsikat ng araw, aalis tayo kagad. Pag lumabas kasi tayo ngayon, malamang mapapatay lang tayo kagad ng mga halimaw na yan. Nilagyan nga namin ng mga pangontra ang mga bintana at pinto ng bahay. Pagkatapos ay bumalik kami sa malinis na kwarto. May hawak kami ni Lolo Uying na tig-iisang itak. Nasa tabi lang din namin ang garapon ng asin. Gabi na po noon pero minabuti naming wag magsindi ng lampara. Baka sakaling makatulong para hindi kami mapansin agad ng mga halimaw. Subalit pagsapit ng pasado 9:00 ay napatunayan naming wala rin pala yung silbi. Lolo, may umaaligid sa bakuran. Mukhang alam nilang nandito na tayo. Hawakan mo lang yung itak at ihanda mo ang garapon ng asin. May kumakatok sa pinto. Naloko na. Mukhang marami nga sila. Ang bintanang kahoy. Alam nilang nandito tayo sa kwarto. Hindi na namin malaman kung ano ang gagawin. May kumakatok sa pinto. May nangangalampag sa dingding at may padaan-daan din sa silong at bakuran. Hindi naligtas ang buong bahay. Wala kaming ibang mapanghawakan kundi ang asin. Kanya-kanya naming itak at ang manalangin. Mukhang ayaw po talaga nilang tumigil. Nakataon na rito sa kwarto ang pansin nila. Lumabas tayo papuntang sala. Alis to ka, Apo. Soya, kumapit ka sa akin! Buisit na aswa. Bitawan mo, Apo ko! Nagulantang ako nang biglang nawasak ang sahig sa kwarto. Lumusot ang binti ko roon at may humablot sa akin pababa. Mabuti na lang talaga nagawa kong makakapit sa braso ni Lolo Uying. Pinilit kong makabig ang binti ko, pero sadyang madiin ang paghila sa akin ng halimaw. Ramdam ko rin ang matinding hapdi. Nasugatan kasi ang binti ko nang lumusot sa sahig. Ramdam ko ring nasusugatan ako ng matatalim na mga kuko nang humihila sa aking halimaw. Lolo! Tulong! Lolo Uying! Nakakainis. Malakas na hayop na yan. Ayaw mo talaga bitawan ng apo ko, ha? Etong sayo! Sinabuyan ni Lolo ng asin ang sahig. Lumusot ang mga yon sa mga siwang at kahit sa mismong butas. Dinig kong napahiyawang humihila sa akin at lumuwang ang kapit niya sa binti ko. Doon ko na nagawang hilain paangat ang paa ko at kita ko ang mga pahabang sugat ko roon.
Aray ko! Ang sakit ng binti ko! Apo, kumapit ka lang sa akin. Papunta tayong sala. Tiisin mo ang sakit. Lolo! Yung aswang! Sumisilip! Huwag mong pansinin. Halika na. Sa butas sa sahig ay nakita ko ang dalawang mapupulang mga mata na sumilip. Hindi ko makita ang nagmamay-ari noon dahil nga madilim ang paligid. Dali-dali naman kaming lumabas ng silid ni Lolo Oying at kinandado namin ang pinto noon sa labas. Di nagtagal ay naramdaman naming umuga ang kubo. Dinig ko ring may nawasak na kahoy sa kwarto, tapos biglang may kumalabog sa saradong pinto. Nakapasok ang demonyo sa pamamagitan ng sahig. Buti na lang nakalabas na tayo na kwarto. Pero hindi pa rin po tayo ligtas. May mga aswang sa labas. Tapos ngayon, may isa na rin sa kwarto. Kapag nagpatuloy yan sa pangangalabog, sigurado mawawasak na yung pinto. Kailangan natin kalabanin yan kung sakali. Ihanda mong sarili mo, Soya. Pag nasira ang pinto ay susugurin natin ang itakang halimaw na yan. Abot-abot na ang kaba, kilabot at pangamba ko noon. Kung saan-saan na kasi nangangalabog ang mga aswang. Sa dingding, sa pinto sa harap, sa pinto ng kwarto. Pati na rin sa bubong at sahig. Hindi nagtagal ay napapansin na naming bumibigay na ang pinto ng kwarto batay sa tunog ng pangangalampag doon. Subalit lihis ay naasahan ang nangyari. Hindi! Ah! Lolo! Lolo Oying! Hindi! Lolo! Lolo! Bigla na lang nawasak ang bintana malapit sa kinatatayuan namin ni Lolo Oying. May kung anong humablot sa kanya palabas. Hindi ko nakita ng malinaw dahil sa dilim. Susugod na sana ako sa labas para habulin ang kumuha kay Lolo nang tuluyan namang nawasak ang pinto ng kwarto. Kasunod noon ay may bumatok sa akin at agad akong nawalan ng malay. Soya! Soya! Lolo! Nang magising ay natagpuan ko ang sarili sa haligi ng isang medyo malaki ring silid. Walang bintana. May isang pinto. May isang lamiseta sa tabi ng pinto na may nakasinding lamparilla. Pareho kaming nakagapos ni Lolo. Pero nasa magkabilang bahagi ng silid. Hindi namin maabot ang isa't isa. Lolo! Nasaan ba tayo? Ano ba nangyari? Ba't tayo napunta rito? Nandito tayo sa mansyon ni Senyor Mariano. Hindi ko alam kung nasaan siya pero dito tayo dinala ng mga aswang. Ayos lang po ba kayo? Parang nangihina kayo ah. Tsaka, ano po iyan? Bakit may dugo sa damit nyo? Huwag mo akong alalahanin masyado, Apo. Kaya ko pa ang sarili ko. Ang mahalaga ay ikaw. Kailangan mong makatakas dito bago pa sila may gawin sa'yo. Bakit po ba kasi nila tayo kinulong dito? Pati na lang nila tayo. Mabuti at gising ka na, Ineng. Nagtaka ako nang may pumasok na isang babae sa pinto. Medyo matanda na po siya pero halata sa ayos at tindig na isa siyang yayamaning tao. Pangmayaman ang kanyang damit tapos may mga gintong hikaw, pulseras at kwintas pa. Nenita, ikaw ang nasa likod ng lahat ng ito. Buti tuloy na kayong dumating. Busog na ang mga alipores ko sa mga taga-baryo. Bakit mo to ginagawa? At paano ka nagkaroon ng koneksyon sa mga aswang? Nagtatanong ka pa. Alam mo naman yata eh. Sinira ng Marianong yun ang buhay ko. Anak lang siya sa labas ni Papa. Pero kinuha niya ang lahat sa akin. Ang mansyon, ang lupa, ang baryo.
Lahat nawala sa akin dahil sa bastardong yon. Hindi kinuha ni Senyor Mariano ang lahat sa iyo. Sadyang sakip ka lang. Sadyang hindi ka lang pinagkakatiwalaan ng ama mo dahil masama ang ugali mo. At mukhang hindi ka siya nagkamali. Biro mo, dahil lang sa ganyang kababawan nakipagsabwatan ka sa mga aswang. Wala kang alam. Hindi mo alam ang pinagdaanan ko. Hindi ko alam ang pinagdaanan mo pero ako, sigurado ako, isa kang demonyo. Pinalusob mo ang mga halimaw na yan dito at pinadanak mo ang mga dugo ng mga taga-baryo. Alam kong masama kang tao dati pala. Pero hindi ko akalain na ganito kasahol ang ugali mo. Maghinay-hinay ka sa pananalita mo, Oying. Tandaan mong hawak ko ang buhay niyo nitong apo mo. Nasa akin kung mamamatay kayo o magiging apo na naming mga aswang. Natigilan ako ng tinitigan ng masama nung ninita si Lolo. Kita ko kasing namula ang mga mata ng babae at medyo nangitim ang kanyang mga ngipin. Lolo, mag-ingat kayo! Aswang din ang babaeng yan! Napakawalang iya mo. Huwag mong gagalawin ang apo ko. At sino ka para utusan ako? Mga alipin lang kayo dito sa lupa namin. Wala kang karapatan na manduhan ako. Pero pasalamat ka dahil hindi ko pa kayo papatayin. May naiisip pa akong pakinabang dyan sa apo mo. Sige, ipasok nyo na yung mga pagkain dito. Napalunok ako ng laway nang magtapo ng makahulugang tingin sa akin si Ninita bago lumabas ng kwarto. Pumasok naman ang isang lalaki na mukhang tauhan ng mayamang babae. May dalang 2 plato na may lamang tumpok-tumpok na karneng inihaw. Nilapag niya ang isa sa sahig sa bandang harap ko. Ang ikalawa naman ay sa harap ni Lolo. Pagkatapos ay lumabas na rin agad ang lalaki. Umalam ang sikmura ko sa amoy ng inihaw dahil nga hindi kami nakapaghapunan ni Lolo ng nagdaang gabi. Lo, kumain na muna tayo. Gutom na ako eh. Huwag mo kakainin yan, Soyang. Kahit ano mangyari, huwag ka kakain ng anumang bigay nila. Pero bakit naman po? Nanghihina na nga po kayo. Kapag di ka pa kumain, baka mapano na kayo. Malamang na may pangyanggaw-yang pagkain. Pangyanggaw? Ano po yun? Malamang laman ng tao yung iniihaw na yan. May bahid ng laway ng aswang at dinasalan. Kapag kinain mo yan, mahahawa ka sa pagiging aswang. Diyos ko, yun bang ibig sabihin niya na magiging alipin niya tayo? Yun na nga. Gumulong ang mga oras. Kahit gutom na ako ay hindi ko ginalaw ang pagkain sa harap ko. Ang inaalala ko lang talaga ay si Lolo Oying. Pahina kasi siya ng pahina. Iniisip ko noon baka dahil sa kung anumang sugat na nasa balikat niya. Lolo, ano ba kasi yung sugat sa balikat niyo? Paano ba kasi yan kagabi? Yung dumagit sa akin. Nakagat ako. Ano po? Nakagat kayo ng aswang? Apo, kung ano man ang mangyari sa akin, huwag mo kong aalalahanin. Tumakas ka kahit hindi ako kasama. Lumayo ka rito at umuwi ka sa atin. Lolo naman eh, hindi pwede yun. Uuwi po tayo ng magkasama. Huwag naman po kayo magsalita ng ganyan. Sa ngayon, dalawa lang ang pwedeng kahinatnan ko. Parehong hindi maganda. Ang mamatay o ang maging aswang. Kaya kailangan makalayo ko sa akin, Soyang. Nagsumigaw si Lolo Oying dahil sa kung anong masakit sa kanyang katawan. Ilang sandali pa napansin ko nang nanginginig na siya at nagsimulang maglaway. Tinitigan niya ang inihaw na nasa kanyang harapan, unti-unting namula
ang kanyang mga mata. Lolo, ano na pong nangyayari sa inyo? Lolo Oying, huwag naman kayong magbiro ng ganyan. Natatakot na ako eh. Hindi. Hindi ko na kaya bigilan. Tumindi ang paglalaway ni Lolo Oying. Lalo ring pumula ang kanyang mga mata hanggang sa di na niya napigil ang kanyang sarili. Nginudngud niya ang mukha sa platong nasa kanyang harapan, parang aso niyang ninasab ang inihaw. Gigil at nanginginig. Kalat ang napakalapot niyang laway sa plato, sa kanyang damit at kahit sa sahig. Lolo, ano ba nangyayari sa inyo? Sagutin niyo naman ako. Lolo Oying! Lolo! Diyos ko! Ano yan? May nalaglag na pira-pirasong karne sa sahig, agad yung hinabol ng kagat ni Lolo. Subalit tuluyan akong napamaang nang may isang partikular na piraso ang nalaglag. Hindi ako pwedeng magkamali. Daliri po talaga ng tao yun. Inihaw na daliri ng tao. Ibig sabihin ay karne nga ng tao ang nakahain sa amin. Sa hilakbot ko ay hindi na ako nakapagsalita. Habang minamasdan kong kumakain si Lolo, hanggang sa nasimot na nga niya ang laman ng plato. At unti-unti na siyang kumalma. Hindi na rin namumula ang kanyang mga mata. Hindi. Hindi. Lolo, ayos na po ba kayo? Lolo Oying! Hindi. Tuluyan na akong nahawaan. Tuluyan na akong naging asma dahil sa kagat sa akin kagabi. Lolo, ano na pong gagawin natin? Paano kayo may babalik sa dati? Kailangan natin makahanap ng mahusay na albularyo sa lalong madaling panahon bago pa sumagal ang dugo ng aswang sa katawan ko. Pero imposible yun sa kalagayan natin ngayon. Nakakulong tayo rito. Hindi agad ako makakabalik sa dati. Lolo naman eh, tatakas tayo rito. Aalis tayo rito at maghahanap tayo ng gagamot sa inyo. Ninita, Kalagan niyo yung babae at dalhin niyo sa kwarto ni Francisco. Bilisan niyo! Ako? anong gagawin mo sa apo ko? Ninita, tumigil ka! Huwag mong gagalawin ang apo ko. Hayop ka! Ninita! Lolo! Lolo! Ano gagawin niyo sa akin? Saan niyo ako dadalhin? Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako! Soyang! Hindi! Soyang! Soyang! Wala akong magawa nang kaladkarin ako ng dalawang lalaki palabas ng pinagkukulungan namin ni Lolo. Doon ay nakita kong nasa basement pala kami ng mansyon. Kaya pala walang bintana roon. Dinala nila ako papunta sa ikalawang palapag ng bahay. Kita kong may iilang mga kahina-hinalang tao roon sa mansyon na yun. Meron ding mukhang mga taga-baryo na pinapahirapan at tinaalipin. Napansin ko ring gabi na pala nang mapasilip ako sa isang bintana. Nakita ko pang may iilang mga gasera, lampara at kandila na nagsisilbing ilaw ng buong kabahayan. Saan niyo ako dadalhin? Ano gagawin niyo sa akin? Ano? Papunta na sa kwarto ng anak ko. Doon ay malalaman mo ang kapalaran mo. Swerte ko matitipuhan ka niya. Magiging nanay ka ng mga anak niya. Pero kung hindi naman, magiging pagkain ka. Mga hayop kayo! Mga halimaw! Mga demonyo! O siya, nandito na tayo. Ipasok niyo na siya sa loob. Lumabas kayo agad at ikandado niyo maigi ang pinto. Hindi! Hindi! Wag!
Ipinasok ako ng dalawang lalaki sa isang kwarto. Sinubukan kong pumalag pero sadyang napakalakas nila. Hula ko ay mga aswang din ng mga yon. Nang maipasok na nila ako ay agad nila akong iniwan sa loob at sinarado nila ang pinto. Palabasin niyo ako rito! Buksan niyo tong pinto! Maawa kayo sa akin! Palabasin niyo ako! Lolo Oying! Tulungan niyo ako, Lolo! Pilit akong nangangalampag sa pinto pero walang nangyayari. Parang nilalamon lang ng madilim na kwartong yun ang pagmamakaawa ko. Diyos ko! Anong lugar ba kasi itong pinagdalhan nila sa akin? Sino? Anong halimaw ba mga narito? Iniligid ko ang paningin ko. Napakadilim talaga ng silid na yun. Wala akong makitang anuman. Napakabaho rin. Pakiramdam ko ay isang tambak na bulok na mga karne o bangkay ang naroroon. Kinilabutan ako. Di ko mapigil na pananayuan ng balahibo habang tuloy-tuloy sa pag-iyak. Ilang sandali pa ay may naulinigan na akong gumagalaw sa loob ng silid. Sinong nandyan? Naririnig ko may gumagalaw dyan. Sinong nandyan? Sumagot ka! Hindi ako natatakot sa'yo. Talaga? Hindi ka natatakot? Bakit parang iba ang pakiramdam ko sa tibok ng puso mo ngayon? Sino ka? Sumagot ka! Nakakatuwa ka namang babae. Mukhang sa wakas, nahanapan na ako ni nanay ng saktong palahian. Huwag! Huwag kang lalapit! Huwag kang lalapit! Ang akala ko ba hindi ka natatakot? Saan napunta yung tapang mo ngayon? Purong dilim pa rin ang nakikita ko. Pero ramdam na ramdam ko ang init na nagmumula sa kung sino malapit sa akin. Isiniksik ko ang sarili sa gilid ng pinto. Pinipilit ko pa ring pihitin ang siradora, pero ayaw talagang magbukas. Huwag kang lalapit sa akin! Diyan ka lang! Binabalaan kita! Diyan ka lang! Bakit? May magagawa ka ba laban sa akin? Hindi ka nga nakakakita rito sa dilim eh. Tapos magbabanta ka ng ganyan. Alam mo, hindi naman kailangan maging marahas sa mga bagay-bagay. Umayon ka na lang sa gusto kong mangyari at hindi ka masasaktan. Nakakadiri ka! Hindi ako papayag sa gusto mo! Hindi ako papayag na babuhin ng isang halimaw na tulad mo! Aray ko naman. Ang sakit mo naman magsalita. Bueno, kung yun ang gusto mo, gagawin ko na lang ito na sapilitan. Wag! Wag! Sunod kong isasalaysay ang pinakamadilim na bahagi ng bangungot na dinanas ko. Pasintabi po sa mga nakikinig dahil maselan ang mga susunod na tagpo. Pakiramdam ko ay kumalas ang kaluluwa ko sa matinding hilakbot nang hamblutin niya ang isang binti ko. Ramdam ko ang magaspang niyang palad na balot ng parang kaliskising balat, pati na ang matatalim niyang mga kuko. Napahiga ako habang hinihila niya ang isa kong binti. Sinubukan kong makawala pero sadyang mahigpit ang kapit niya sa akin. Hinila niya ako papunta sa pusod ng kadilimang yun at agad niyang pinunit ang lahat ng saplot ko. Bitawan mo ako! Pakawalan mo ako! Pakiusap! Huwag mo akong galawin! Huwag mo akong saktan! Huwag! Napakaganda mong babae ka. Madilim pero kitang-kita. Napakakinis mo. Napakalusog. Napakasarap mo. Nakakapanlaway. Huwag! Huwag! Maawa ka sa akin! Maawa ka! Handa mo sarili mo. Kung ako sa'yo, magpapakasaya ka na lang din.
Para naman hindi ka masyadong matakot. Wag! Wag! Hindi ko na po idedetalye ang mga nangyari. Basta nagawa niya ang madilim niyang balak sa akin. Nakuha niya ang pagkababae ko. Maraming ulit sa magdamag, hindi ko mabilang. Pakiramdam ko ay wasak na wasak ako. Hindi lang ang kasalanan ko kundi pati na ang buong pagkatao ko. Kaya naman nang ilabas na nila ako sa kwartong yon ay tulala ako. Binihisan nila ako bago ibalik sa kulungan namin ni Lolo. Soya, anong ginawa nila sa'yo? Lolo! Anong ginawa ni Ninita sa'yo? Magsabi ka sa akin, Apo, anong ginawa nila sa'yo? Lolo! Lolo! Napakasama nila, Lolo. Demonyo sila. Hayop sila, mga halimaw. Nanatili pa kami sa kulungang iyon ng mga 2 araw. Hindi kami pinalabas sa kwarto. Doon na nga rin kami napipilitang dumumi. Naghahatid sila ng pagkain sa amin pero di talaga ako kumakain. Ayaw din ni Lolo. Kaso hindi niya napipigilan ang pagkahayok kapag umiiral ang pagiging aswang niya. Sa puntong yon, alam na naming hindi na talaga maibabalik si Lolo Oying sa dati. Dahil malala na ang kapit ng Yanggaw sa kanya. Hanggang sa sumapit ang 3 gabi namin doon, hinang-hina na ako dahil hindi pa ako kumakain. Lolo, handa na ako. Tanggap ko nang dito na ako mamamatay. Apo, patawarin mo ako. Patawad kasi wala akong nagawa. Hindi mo kasalanan, Lo. Pareho nating hindi ginusto to. Ano na naman na kailangan mo sa amin? Para kunin ulit itong apo mo. Hinahanap siya ng anak ko. Mukhang napusuan talaga siya ni Francisco. Si Francisco. Hindi ako makapapayag na saktan niyo ulit ang apo ko. At anong gagawin mo? Meron ba? Wala naman eh. Wala kang magagawa para pigilan ako, hangal. Sige na, kunin niyo na tong babae na to. Hindi. Itigil niyo yan! Itigil niyo! Huwag ninyong Bilisan niyo. sasaktan ang apo Kanina ko! pa naghihintay si Francisco. Sinabi, huwag ninyong sasaktan si Soya! Uy, Lolo! Paanong hindi mo pa dapat kaya magbago ng anyo ng ganyan? Natigilan kami nung mayamang babae nang bigla na lang magbago ng anyo si Lolo. Itsurang tao pa rin pero namulan ng gusto ang kanyang mga mata at medyo umitim ang kanyang balat. Pansin ko rin na bahagyang nanlaki ang kanyang kalamnan. Lalo akong nagulat nang magawa niyang maputol ang taling gumagapos sa kanya dahil malamang sa matinding galit at walang ano-ano ay agad siyang nakalapit kay Ninita. Bitawan mo ako! Bitawan mo ako, hangal! Mamamatay ka! Mamamatay kayo dyan, Ano pang Aliporis at hinihintay ang niyo? anak mo! Sugurin niyo ang... Manahimik ka na! Aray ko! Buisit ka! Hinagis ni Lolo si Ninita at bumanggang katawan nito sa dingding. Agad namang sumugod sa kanyang mga alipores ng mayamang babae. Subalit mabilis na hinablot ni Lolo ang lamiseta na nasa sulok ng kwarto, ang lamisetang may maliit na gasera. Hinambalos niya yon sa isa sa mga tauhang aswang. Nalaglag ang gasera sa lapag at agad lumiyabang malaki-laki ring apoy. Apo, tumakas na tayo dito, bilisan mo! Opo, Lolo. Lumayo ang mga aswang sa apoy. Ako naman ay mabilis na binitbit ni Lolo palabas ng kwartong yon.
Huwag niyo hayaang makawala ang mga pangahas na yan. Habulin niyo at hulihin. Bilisan niyo mga inutil. Sa isang iglapay sandamukal na mga aswang ang humabol at humarang sa amin ni Lolo Oying. Nasa teritoryo na kami kaya talagang hindi kami basta makakatakas ng ganun na lang. Apo, diyan ka lang sa likod ko. Hindi ito magiging madali. Pero tatakas tayo. Ano man ang mangyari, lalabas tayo sa Matagal ako impyerno naghanap ito. ng babae magugustuhan ng anak ko. At ngayong nandyan na ang apo mo, hindi ko kayo hahayaang makatakas. Hulihin niyo ang mga yan. Siguro nga mas malakas si Lolo kasi may dugong aswang na siya. Pero hindi pa rin siya sanay lumaban. Hindi naman kasi siya marahas na tao. Hindi masamang tao ang Lolo Oying ko. Kaya naman agad kong iniligid ang paningin ko. Baka sakaling may magawa ako para tulungan si Lolo. Hindi ako magpapatay sa inyo. Itatakas ko ang apo ko. Lalayo kami sa inyo, mga demonyo kayo! Diyos ko, anong gagawin ko? Paano ko tutulungan ang mga lampara at kandila? Tandaan ninyong mga lampara at kandila ang nagsisilbing ilaw ng buong bahay na yon. Lumapit ako sa pinakamalapit na mga lampara sa kinaroroonan ko. Pinipigilan ni Lolo ang mga aswang na maabot ako kaya nagawa ko ng maayos ang pakay ko. Lolo! Lumundag kayo palapit sa akin! Bilisan nyo! Lumingon si Lolo sa pinuntahan ko. Nakuha niya siguro agad ang gusto kong gawin kaya lumundag siya papunta sa tabi ko. Hahabol pa sana ang mga aswang subalit mabilis ko nang naihagis ang mga lampara papunta sa kanilang direksyon. Halika na, Soya. Lumabas na tayo rito. Doon, may malaking bitana. Doon tayo tataan. Lolo, hahabulin pa rin nila tayo. Magsunog pa tayo rito sa loob. Daanan natin yung ibang mga kandila at lampara. Ihagis natin sa sahig. Tapos tsaka tayo dumiretso sa bintana. Apulahin ninyo ang apoy. Bilisan nyo! Bilisan nyo! Halika na. Sumabit ako sa likod ni Lolo Oying. Agad siyang kumilos at ginawa ang plano namin. Naghagis siya ng mas marami pang mga lampara at kandila sa kahoy na sahig at dingding ng malaking bahay. Di nga nagtagal ay lumaki na ng lumaki ang apoy. Doon na siya tsumempo. Lumapit si Lolo Oying sa malaking bintana at agad siyang lumundag. Palabas. Nagawa natin, Lo. Nakalabas tayo sa impyernong yon. Hindi pa tayo sigurado sa kaligtasan natin, Soya. Kailangan muna nating makalayo. Kumapit ka lang muna siya sa likod ko. Opo, Lolo. Mga walang hiya kayo! Hindi ko kayo hahayaang makalayo! Hindi! Lumingon ako sa sumisigaw na aswang. Kita kong si Ninita pala ito na tuluyan ng nag-anyong halimaw. Mabilis na kaming hinahabol ni Lolo Oying. Sa isang iglap ay lumundag siya at napunta na sa harap namin. Sinunog mo ang bahay ko! Sinunog mo ang mga tauhan ko! Akala mo ba talaga hahayaan ko makatakas kayo ng gano'n na lang? Nilusog mo rin ang tahimik na baryo. Marami kayong pinatay. Pinatay mo pati ang anak kong si Edgar at ang pamilya niya. Ngayon, lintik lang ang walang ganti. Matapang ka ha? Talagang lalaban ka. Pwes, makikita mo ang hinahanap mo. Lolo, mag-iingat ka. Lumundag si Ninita papunta kay Lolo. Mabilis na nahawakan ni Lolo ang kanang braso ng babaeng aswang bago pa man tumama ang mga kuko nito sa kanya. Agad ding kumilos si Lolo. Iniamba niya ang kabilang kamay at nakalmot ang balikat ng kalaban. Subalit mabilis namang nakaganti si Ninita. Nasipa niya ang sikmura ni Lolo Oying. Napatihaya si Lolo sa lupa at lumundag naman paatras ang kaaway. Pangahas ka! Pagbabayaran mo ang pagkalmot mo sa akin! Pagbabayaran mo ang mga kasalanan mo sa amin! Mamatay ka na! Mauna ka!
Muling inamba ng dalawang kani-kanilang mga kuko at sumugod sila palapit sa isa't isa. Kinabahan ako para sa kaligtasan ng lolo Oying ko. Siguro nga ay malakas na siya noon kasi nga aswang na rin siya. Pero mas matagal ng aswang si Nenita kaya naman kumilos ako. Pumulot ako ng bato at agad kong hinagis sa mga binti ng babaeng aswang. Hindi! Hindi! Dahil sa pagkatisod ni Nenita ay nagawa ni Lolo na mabaon ang kanyang mga kuko sa lieg ng kalaban. Subalit imbis na magdiwang ay nahintakutan ako sa mga sunod kong nakita. Di po kasi tumigil si Lolo. Talagang ginutay-gutay niya ang katawan ng kalaban. Winakwak niya ang dibdib at sikmura nito tapos pinagputol-putol niya ang mga braso, binti at pati na ang leeg. Mamamatay ka! Mamamatay ka! Mamamatay ka! Lolo, tama na po. Patayin na si Nenita. Hindi niyo na po kailangan gawin yan. Nagpakawala ng isang napakalakas na hiyaw si Lolo. Imbis na mangilabot pang lalo ay naramdaman ko ang napakatinding lungkot sa atungal na yun. Hindi nagtagal ay namalayan ko na lang na nanumbalik na si Lolo sa pangkaraniwan niyang anyo. Hindi. Lolo, ayos na po. Nakatakas na tayo. Naiganti na natin si Tio Edgar. Napakasama akong nilalang, Soyang. Isa na akong aswa. Isa na akong halimaw. Hahanap tayo ng paraan, Lo. Babalik tayo sa dati. Kundi man ay tutulungan ko kayo. Magiging mabuting aswang po kayo at babantayan ko kayo palagi, Lolo. Hindi ko kayo iiwan. Hindi. Noong gabing yun din ay lumakad kami ni Lolo. Sumot kami sa kagubatan ng Panay. Tinahak namin ang daan papunta sa kabundukan. Gusto na sana naming umuwi sa amin sa Iloilo kaso hindi pa namin sigurado kung magiging ligtas kami roon. Baka nga naman kasi may mga alipores si Nenita na kilala kami at alam kung saan kami nakatira. Tapos puntahan kami para gantihan. Kaya naman pinili naming pumunta ng Capiz. Kapag nakalagpas tayo sa gubat na to, may isang liblib na baryo na po. Capiz na po yun, Lo. Handa na po ba kayo makihalubilo ulit sa mga tao? Sa palagay ko, kaya ko na, Apo. Sa ilang araw at gabi natin sa gubat, kinaya kong pigilan na masaktan ka. Ayun nga lang, kailangan ko pa rin kumain ng hilaw na hayop palagi. Iwas na lang din siguro ako na lumabas kapag maghahanap tayo ng matutuluyan. Lo, lakasan niyo lang po ang loob niyo. Magagawa niyo ring masanay. Mas makokontrol niyo na rin ang pagkaaswang niyo kapag nagkataon. Sana nga, Apo. Sana talaga. Ilang gabi rin kaming nagpalakad-lakad sa kabundukan ng Panay. Yun po ang kabundukan sa gitna ng Antique at Capiz. Gabi kami lumalakad kasi hindi kaya ni Lolo Oying ang sikat ng araw. Kaya naman nang may matagpuan kaming baryo ay lumapit kami roon pagkalubog na ng araw. Magandang gabi po. Magtatanong lang po sana kami. Magandang gabi rin. Huwag mo na ako masyadong galangin. Mukhang magkaedad lang naman tayo eh. Ano pala sana ang tanong mo? May alam ka ba na pwedeng matuluyan? Kahit maliit na silid lang, ayos na sa amin ng lolo ko. Ang problema lang namin wala kaming pera. Pero pwede naman ako magtrabaho. Handa naman akong kumayod. Matutuluyan ba? Siguro, subukan natin kausapin ng nanay ko. May abandonadong kubo kasi sa lupa namin. Pero maayos ang kalagayan nun. Baka pwede kayo ron.
tanungin na rin natin siya kung anong pwedeng kapalit ng pagtira ninyo roon sa Kaliman. Sumunod nga kami ni Lolo Oying sa dalagang nagpakilalang Megay. Saktong hapunan nang makarating kami sa bahay nilang mag-ina. Pinakain kami ng nanay niyang si Aling Lumen at kinausap. O Ying, hindi ba? Sigurado ka bang ayos ka na riyan sa nilagang itlog at kanin? May adobo pa naman, oh. Ayos na ako rito. Bawal kasi ako sa mga pagkain na masyado maraming pampalasa. Susumpungin ako ng sakit ko eh. Sabi mo yan, ha? Oo nga pala, saan ba kasi kayo galing? Bakit napadpad kayo rito sa amin? Galing kami ng Antique. Nagka-problema kasi ron sa baryo kaya kinailangan naming lumayo. Problema? Anong problema? Niluso po kasi ng masasamang loob ang baryo namin, Aling Lumen. Kaya tumakas kami ni Lolo. Teka nga, kayo ba ay galing doon sa baryo ni na Senyor Mariano? Alam mo ang baryong yun? Liblib ang baryo namin pero may mga magsasaka na nagbabaga ng mga gulay sa bayan. Kaya narinig namin ang nangyari sa baryong yon. Nilusob daw yon ng mga aswang. Nakarating na pala sa labas ang balita. Isang gabi kasi, may napansin ng mga taga-malapit na lugar doon. Makapal na usok. Pinuntahan nila. Nakita nga nila ang kalunos-lunos sa sinapit ng baryo. At ang usok pala ay ang mismong mansyon ni Senyor Mariano na nasusunog. Maingat kaming nakipag-usap sa mag-ina. Pinalabas naming taga-roon talaga kami ni Lolo sa baryong yun, tapos sinalakay nga kami ng mga aswang. Kinain at pinatay ng mga halimaw ang ibang taga-baryo habang ginawang alipin ang iba. Pinalabas naming ginawa kaming alipin at kami nga ay nakatakas. Pero sinigurado naming mapagtatakpang isa ng aswang, si Lolo Oying. Ngayon, ano ba ang mga kaya ninyong gawin, Maglolo? Pwede kayong tumuloy sa kubo sa may maisan namin pero hindi naman pwede kung libre lang kayo ron. Marami po akong kayang gawin, Aling Lumen. Kaya ko maglabada, maging tagalinis, magsaka at kahit mangaso. Si Lolo naman ay mga simpleng gawain lang sa loob ng bahay kasi nga po ay may karamdaman. Kaya mo bang maghabi ng banig at sombrero, Oying? Oo, kaya ko naman. Siguro ay pwede na ako sa ganon. Ganito, Soyang. Pwede kang tumulong sa amin ni Megay sa pagsasaka ng gulay. Ikaw naman, Oying, magpapahatid ako ng mga materyales sa tutuluyan ninyong kubo araw-araw at doon ka maghahabi. Ayos na ba sa inyo yon? Malaking tulong na po yun, Aling Lumen. Maraming salamat po. Sa loob ng ilang buwan ay naging maayos at payapa ang buhay namin ni Lolo Oying sa baryo ni na Aling Lumen. Tumutulong ako sa sakahan ng mag-ina. Binibenta namin ang mga gulay sa mga magbababa ng mga iyon sa bayan. Si Lolo naman ay doon lang naghahabi sa kubo namin. Minsanan lang siya kung lumabas kapag umaga, bagamat palihim siyang naghahanap ng makakaing hayop kapag gabi. Laki ng kinita natin ngayong araw ha. Palagi talagang ganito kapag anihan ng sili eh. Sana magtuloy-tuloy pa to, no? Para naman mas makapag-ipon tayo ng mabilis. Ito talaga, masyado ka malungkutin. Malaki nga kinita natin pero nakasimangot ka pa rin. Pasensya ka na, Megay. Hindi ko pa rin kasi nakakalimutan ang nangyari sa baryo namin eh. Napakabigat nga naman kasi na nangyari doon pero hindi naman pwedeng habang buhay ka nalang ganyan. Alam ko naman. Tsaka, ayun, sinusubukan ko namang sumaya. Siguro, sabihin na lang natin na hindi pa ito ang panahon. Oo nga pala, Soyang. Bala kong manghuli ng palaka bukas ng madaling araw. Sama ka? Mga anong oras ba? Bago mag alas 4, aalis na ako papuntang Kakahuyan. Sige. Magpapaalam ako kay Lolo. Siguro naman ay papayag yun. Hintayin na lang kita sa may puno ng makopa doon papuntang gubat. Magdala ka na lang din ng sarili mong sako para mas madali ka makapag-uwi ng dadalhin sa inyo.
Pagka-uwi ko ay sinabihan ko agad si Lolo Oying tungkol sa balak ni Megay. Payag naman siyang sumama ako kaya minabuti na rin niyang huwag munang lumabas sa gabing yun. At nang sumunod na madaling araw nga ay kinatagpo ko si Megay. Pumunta kami sa bahagi ng gubat na medyo malapit lang sa baryo. Nakadalaw na kaagad tayo. Pabor kasi sa atin ng panahon. Bilog ang buwan at maaliwalas ang langit. Madali tayo nakakahuli ng palaka. Manghuli tayo ng mga 2 o 3 pa tapos uwi na tayo. Teka, sandali. May problema. Huwag kang maingay. Sumuot tayo dun sa may halamanan. Bilisan mo. Ha? Ano ba kasing... Tumingin ka dun, banda. Diyos ko po. Anong klaseng nilalang yan? Siguradong aswang yan. Sige na, bilisan natin. Magtago tayo dyan sa may halamanan. Sa ibang direksyon pa kasi siya nakatingin. Kaya dali na. Di ko maiwasang mangilabot at kabahan sa nakita ko. Medyo malayo sa amin ay may isang nilalang na naniwanagan ng buwan. Parang tao pero balot ng kaliskising balat ang buong katawan. Nang mapansin ko ang kakaiba niyang balat ay agad na nagtiim ang mga bagang ko. Bigla ko kasing naalala ang naramdaman kong palad nung humalay sa akin. Hindi ko nakita ang itsura ng demonyong yon pero malamang na ganoon din ang itsura ng balat niya. Mabuti na lang talaga at hindi nagbunga ang ginawa niya sa akin. Aswang ba talaga yan, Soyang? Iyan ba talagang itsura nila? Hindi ako pwede magkamali. Aswang yan. Ganyan ang sumalakay sa amin. Paano nagkaroon ng aswang dito? Hindi ko pa alam. Basta, huwag ka na munang maingay hanggang sa makalayo na ang isang yan. Nagsumiksik pa kaming lalo sa damuhan. Nakita naming lumakad palayo ang halimaw pero hindi kami nagpakakampante. Nanatili kami roon ng mga 1 oras pa. Pasikat na nga ang araw nang bumalik na kami sa baryo. Dumiretso kami sa kanya-kanya naming tirahan. Ano ka mo? Sigurado ka ba sa nakita mo, Soyang? Baka naman namalikpata ka lang. Madilim sa gubat. Hindi ako pwede magkamali, Lolo. Aswang talaga yung nakita ko. Tao, medyo malaki ang katawan, tapos kaliskisi ng balat na kulay itim. Hindi maganda to. Baka may kaugnayan kay Ninita yon. Yun nga rin po ang iniisip ko eh. Pag nagkataon, di na tayo ligtas dito. Kailangan ulit nating umalis. Soyang! Soyang! Pagbuksan mo ako! Bilis! Soyang! Si Mengay. Anong problema nun? Teka po, Lolo. Pagbubuksan ko lang. Oh, ano bang nangyayari sa'yo? Kulang na lang, gibain mo na yung pinto. Soyang, may nakitang bangkay. Mukhang pinatay ng aswang. Ha? Anong sabi mo? Nagpaalam ako ulit kay Lolo Oying. Umalis kami ni Megay at pinuntahan namin ang sinasabi niyang pinatay ng aswang. Pagdating namin ay nakita kong isa palang binata ang biktima. Siguro mga nasa 16 anyos. Sa pagkakaalam ko, isa yung mangangaso ng baboy ramo at usa. Doon siya natagpuan malapit lang kung saan namin nakita ang halimaw. Mukhang aswang nga yung nakita natin, Soyang. Masyadong matindi ang pagkakapatay dito sa binata eh. Butas ang dibdib at nawawala ang puso. Pati atay wala rin. Walang sino mang tao makakagawa nito. Kailangan mabalaan ang buong baryo ninyo, Megay. Dapat wala na munang lalabas kapag gabi na. Mahirap na. Matapos makita ang bangkay ay umuwi na ako sa amin. Binalita ko kay Lolo Oying ang nangyari sa binata. Ano na pong gagawin natin, Lo? Aalis na ba tayo? Alam mo, Apo, habang wala ka pa kanina, nag-isip-isip ako.
At ano pong naisip ninyo? Hindi pwedeng tumakas lang tayo habang buhay. Isa pa kung aalis tayo ng basta-basta lang, siguradong mas marami pang taga rito ang mapapahamak. Ano pong ibig niyo sabihin? Lalabanan natin ang halimaw na yon? Ganun na nga, Apo. Pero syempre hindi tayo basta susugod lang. Oo, nakokontrol ko na pagiging aswang ko at ang lakas ko. Pero hindi pa rin kasi natin kilala ang isang yun. Hindi pa rin natin alam kung ano ang kaya niyang gawin. May punto kayo, Lo. Kung ganun, ano na po palang plano? Magmamatsyag tayo sa mga susunod na araw at gabi. Kapag hindi na ulit nakita ang aswang at kapag hindi nasundan ang pamibiktima niya, maghintay tayo ng sunod na kabilugan. Tatambagan natin siya. Tatambangan natin? Kung ganun, palihim ang gagawin nating pag-atake? Ganun na nga. Kailangan natin siyang biglain kung maaari. Mabagal na gumulong ang mga araw. Di na ulit ang pambibiktima ng aswang sa baryo ni Megay. Gayunpaman ay hindi agad naglaho ang kilabot at pangamba ng mga tao. Kailangan na natin magmadali. Mag-aalas 5 na ng hapon. Malapit na lumubog ang araw. Bukas mo nalang ihatid yung mga sili at sibuyas sa karinderya. Matatagalan ka pang makauwi eh. Ganun na nga, Soyang. Nakakatakot ng abutan ng dilim sa labas sa mga panahong ito. Mas mabuti na ang matakot at mag-ingat kaysa naman magsawalang bahala at maging biktima. Tama ka. Pero, uy, alam mo, nakukonsensya tuloy ako eh. Ha? Nakonsensya? At tungkol naman saan? Kasi, minaliit ko ang pagkasindak na dumikit na sa kalooban mo. Pagkasindak na dulot ng mga aswang. Hindi ko naman kasi akalaing ganun pala sila kalala. Kalimutan mo na yun, Megay. Ang mahalaga ngayon ay makauwi na tayo ng ligtas. Nagpatuloy kami sa paglalakad ng kaibigan ko. Napatingala ako sandali. Nakita ko ang paangat pa lang na buwan. Kabilugan pala nung gabing yun. Naalala ko bigla ang napag-usapan namin ni Lolo Uying, kaya naman nang maghiwalay kami ni Megay ay dumiretso na ako sa bahay. Lo, ngayong gabi na po natin tutugisin ang aswang, di ba? Oo, kabilugan ang buwan ngayon. Kung di pa lumayo yung halimaw na yon, siguradong mambibiktima ulit yun mamayang gabi. Kung ganun, maghahanda na po ako. Sige, Soya. Hasain mo yung isang itak para sa akin. Ayos na ako ron. Mag-asa ka rin ng isang itak para sa iyo. Tapos pahirap mo ng bawang at asin. Magbulsa ka na rin ng iba pang mga pangontra. Palubog pa lang ang araw noon kaya binilisan ko na ang paghahasa ng itak at paghahanda ng mga pangontra. Pagkatapos ay naghapunan ako at natulog ng mga ilang oras. Bandang 10:00 nang ginising na ako ni Lolo. Di na kami nagsayang ng oras. Agad ay lumabas na kami ng bahay at dumiretso sa kakahuyan. Paano po ba natin hahanapin ang halimaw, Lo? Magpapagala-gala lang tayo sa gubat hanggang maramdaman ko siya, Apo. Pero maging listo ka, ha? Baka kasi ako ang una niyang maramdaman. Lo? Ano yun, Apo? Wala lang po. Masaya lang ako kasi hindi niyo ako pinipigilang sumama sa inyo sa mga ganitong lakad. Yung ibang lolo kasi, siguradong pipigilan nila ang apo nila para hindi mapahamak. Hindi ako mapapalagay kung iiwan kita sa kubo. Una, may posibilidad na imbes mahanap ko ang aswang, ay doon siya dumiretso sa tinutuluyan natin. Ikalawa, kilala kita, Soya. Kapag pinigilan kita, hindi ka mapipirmi sa bahay. Lalabas ka pa rin para kumilos at tugisin ng aswang. Napakasahol na ginawa ng isang aswang sa'yo. Alam kong gusto mong gumante. Kilalang kilala niyo nga ako, Lo. Mas mabuti na makaharap mo ang aswang na kasama mo ako, kaysa naman makaharap mo yun tapos malayo ako. Naiintindihan ko na po. Isa pa, may tiwala naman ako sa'yo. Alam kong may tutulong ka rin, gaya nung nakalaban ko si Ninita. Saan po tayo banda sa gubat pupunta? Huwag tayo lalayo sa baryo. Takot ang mga tao. Hindi sila susuong sa gubat kapag gabi. Baka nga hindi sila lumabas ng bahay.
Ibig sabihin, mapipilitan ng aswang na lumapit dito para mambiktima. Kuha ko na po. Nagpalakad-lakad nga kami sa gubat noon, pero di kami masyadong lumayo sa baryo. Ang kaso lumipas na lang ang mahigit isang oras ay hindi pa rin nararamdaman ni Lolo Uying ang kalabang aswang. Kaya naman pumuesto muna kami sa isang makapal na halamanan. Nakakapagod. Halos 2 oras din tayong naglakad sa gubat. Dito muna tayo magtago. Magpahinga ka na muna. Mahirap na, Soyang, baka wala ka ng lakas kapag nakaharap na natin yung halimaw. Kumubli kami sa halamanan. Doon ay nagpahinga muna ako. Gumulong ang mga oras, wala pa rin talaga ang kalabang aswang. Ang akala ko noon ay umalis na ang halimaw. Baka isang beses lang siyang nambiktima sa lugar na yon at lumipat na agad sa malayo. Subalit nang mag-aalas 2 na ng madaling araw ay may naramdaman na si Lolo Uying. Listo ka po. May paparating. Sigurado akong yan na siya. Saan po siya manggagaling? Doon banda. Masdan mo yung kaliwang bahagi ng puno ng langka. Siguradong dyan siya lulusot. Minasdan ko ang tinurong puno ng langka ni Lolo Uying. Noong una ay wala naman akong napapansing kakaiba. Subalit na natili akong alisto. Hanggang sa lumipas pa ang ilang minuto, napansin na nga naming gumagalaw ang damuhan sa likod ng puno sa may kaliwa. Isang binata? Mula sa damuhan ay lumabas ang isang lalaki. Siguro ay nasa 25 anyos pa ito. Matipuno at may kalakihan ng pangangatawan. Medyo maitim din ng kanyang balat. Napakabagsik ng mukha at napakatalim ng mga mata. Bakit ganito? Kinikilabutan ako ng gusto. Hindi lang dahil sa aswang siya, pero pakiramdam ko, nakasalubong ko na ang taong yan. Pakiramdam ko, nakaharap ko na ang demonyong yan. Diyos ko, gabayan niyo kami ni Lolo. Napahinto ang lalaki sa harap ng punong langka at nagpalingalinga. Sa pagkakataong yun ay malakas ang kutob kong naramdaman na niya si Lolo Uying, o di naman kaya ay naamoy na niya ako na isang tao. Ang tawang yan, pamilyar sa akin ang boses niya. Maganda ka, Apo. Ano mang sandali magsisimula na ang laban. Sa wakas! Sa wakas, nahanap rin kita. Alam kong naririyan ka lang sa paligid at alam ko kung saan ka nagtatago. Ang mabuti pa, lumabas ka na lang kung ayaw mong ako ang lumapit sa iyo at tapusin ko yung aswang na kasama mo. Hindi ako pwede magkamali, Lo. Siya yan. Siya si Francisco, ang humalay sa akin. Anong sabi mo? Kayo nadagdagan ang dahilan kung patayin ang hayop na yan. Lolo, mag-iingat ka dahil hindi biro ang aswang na yan. Namalayan ko na lang na unti-unti nang nagbago ng anyo si Lolo Uying. Pagkatapos ay lumabas siya sa pinagtataguan namin. Hawak niya ang dala niyang bagong hasang itak. Ako naman ay nanatili sa halamanan. Binunot ko na rin ang itak ko na pinahiran ko ng mga pangontra. Mabuti naman at nagkusa kang lumabas. Alam mo, di naman natin kailangan magsakitan eh. Ibigay mo lang sa akin yung kasama mong maganda at walang mangyayaring gulo. Manahimik ka. Hindi mo makukuha ang apo ko. At hindi ako makakapayag na hindi ko maidagat ang pambababoy mo sa kanya. Kung ganon, mas pipiliin mong mamatay. Pagbibigyan kita.
Sa isang iglap ay nagbago ng anyo si Francisco at lumundag siya papunta kay Lolo Oying. Mabilis namang kumilos si Lolo. Winasiwas niya ang kanyang itak, kaya kinabig ni Francisco ang kanyang sarili sa ibang direksyon. Gayunpaman ay agad din siyang lumundag ulit habang nakaumang ang mga kuko. Tinamaan niya sa braso si Lolo. Gumanti naman ng mabilis si Lolo. Siniko niya ang binatang aswang. Tumalsik si Francisco nang tamaan siya sa panga. Hinagis din ni Lolo ang hawak niyang itak na bumaon naman sa isang hita ng lalaki. Ayun, katapusan mo na. Tagpuin mo na ang nanay mo sa impyerno. Hindi mo ako mapapatay na ganong kataliangan. Lumundag si Lolo papunta kay Francisco. Pinilit naman ng kalaban na makabangon sa kabila ng sugat ang hita. Pinilit nitong bunutin ang itak na nakabaon sa sariling hita. Nang makalapit naman si Lolo ay agad siyang sinuntok ng kalaban sa sikmura. Tumilapon si Lolo at napatihaya sa lupa. Ginamit yung pagkakataon ng kalaban para subukan akong lapitan. Ngayon, akin ka na. Hindi mo na ako makukuha ulit. Demonyo! Hindi, bisit kang babae ka. Isa kang malaking aral. Heto pa! Nagawa kong masaksak ng sarili kong itak ang halimaw. Medyo napikon pa ako doon kasi pakay ko dapat tamaan ang kanyang kabuhayan. Kaso mintis, tiyan lang ang nadali ko. Litik kang babae ka. Walang iya ka. Kulang pa yan sa lahat ng ginawa mo sa akin. Sinabi huwag mo gagalawin ang abo ko. Muling nakabangon si Lolo Oying at tumakbo papunta sa amin ni Francisco. Subalit agad nakakilos ang kalaban. Gamit ang maayos pa niyang hita ay lumundag siya papunta sa sanga ng isang puno. Mabilis namang nakakilos si Lolo. Hinablot niya ang binti ni Francisco saka na ito binalibag sa lupa. Pagkatapos ay agad siyang kumilos para sugurin ito. Mamamatay ka ng demonyo ka! Ikaw ang mamamatay. Hangal! Tatakbo na rin sana ako palapit para tagain o saksain ng nakatihayang si Francisco. Subalit natigilan ako sa nangyari. Nagawang maibaon ni Lolo ang kanyang mga kuko sa dibdib ni Francisco. Sa kasamaang palad, yun din ang nagawa ng kalaban sa tagiliran naman ni Lolo. Agad namatay ang kalabang halimaw. Si Lolo naman ay napatihaya sa lupa sa tabi ng bangkay ng kalaban. Lolo Oying! Litek, nadali niya ako. Lolo, huwag kayong bibitiw. Aakayin ko kayo papuntang baryo. Ipapagamot ko kayo. Hindi na, Soya. Tanggap ko nang agad dito na lang ako. Lolo naman eh. Huwag kayong sumuko agad. Huwag niyo akong iwan, Lo. Apo, nahiganti ko na ang sinapit natin. Ang ginawa niya sa'yo. Ang pagpatay nila kina Tio Edgar mo. Ang ginawa nito sa'yo. Pero hindi ka pa dapat mamatay, Lo. Pakiusap naman po. Huwag ninyo akong iwan. Kayo na lang ang meron ako, loloing ko. Apo, nahihirapan na akong pigilan ang pagiging aswang ko. Ayokong mabuhay ng isang halimaw. Lolo. Huwag ka mag-alala. Kasama mo ako palagi. Magpatuloy ka sa buhay, Soya. Mahal na mahal ka ni Lolo. Lolo. Gumising ka. Lolo Oying. Lolo naman eh. Gumising ka, Lolo. Lolo ko. Lolo. Noong gabing yon ay tuluyan niyang namaalam si Lolo Oying.
Namatay siya nang nasa anyong tao sa tabi ng bangkay ng isang halimaw. Agad ay nagtawag ako ng tulong sa mga taga-baryo. Sinabi kong nagawa ng patay ni Lolo Oying ang halimaw at kailangan ko ng tulong upang asikasuhin ang kanyang katawan. Tinulungan naman nila akong asikasuhin ang burol at libing ni Lolo. Wala akong ginastos kasi gusto nilang pasalamatan ang kabayanihan ni Lolo. Ang bangkay naman ni Francisco ay sinunog nila, nilagay sa banga, tsaka itinapon sa laot. Nailibing na natin si Lolo Oying mo, Soyang. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala. Si Lolo Oying na may karamdaman, nagawang tugisin at patayin ang aswang. Masyado masini ang galit namin sa mga halimaw na yan. Dahil sa kanila, nasira ang buhay namin. Yun ang nagsilbing lakas ni Lolo para lumaban. Ano nang plano mo ngayon, Ineng? Sa totoo lang hindi ko pa po alam, Haling Lumen. Tinatanong pa ba yun, Nay? Doon na lang si Soyang sa atin. Tapos, ituring ko na lang siyang kapatid. Ano, ayos ka ba ron, Soyang? Hindi pwede. Bakit naman po hindi pwede? May posibilidad kasi na kaya naligaw ang aswang na yun dito sa baryo natin dahil hinahabol no na maglolo. Teka, huwag niyo sabihing papalayasin ninyo ang apo ng nagligtas sa atin? Ang totoo, medyo komplikadong usapin to. Ang iba, yun ang gusto nilang mangyari. Natatakot silang baka may dumating na namang aswang dahil kay Soyang. Yan ay kapag nanatili pa siya rito. Natatakot sila na baka may mamatay na namang kabaryo natin. Pati ba kayo, Nay? Ganon din ang iniisip? Hindi. Kasama ako sa mga nag-aalala para kay Soyang. Kung natuntun siya ng isang aswang dito, hindi malabong may dumating pa. Baka masaktan na siya kapag nagkataon. Kung aalis siya, ganon lang din naman ang mangyayari. Posible pa rin matuntun siya ng mga halimaw na yon. Buti nandito siya. May mga kaibigan na siya rito na magtatanggol sa kanya kung sakali man. Hindi yun ang pinakamainam na gawin. Ang iniisip namin, para sa kaligtasan ng baryo at ni Soyang, kailangan niya umalis. Kailangan niyang tumawid ng dagat. Mahina sa dagat ang mga aswang. Sa ganung paraan, garantisadong hindi siya mahahabol. Ang kaso, Haling Lumen, wala naman akong alam na pwedeng puntahan sa labas ng panay. Huwag kang mag-alala. May mga nakausap na ako, Ineng. May kabaryo kami na luluwas ng Mindoro. Sumabay ka na lang sa kanila. Huwag mong alalahanin ang pamasahe. Kami na ni na Kapitana mag-aambagan para ron. May kaunting pabaon ka rin para makapagsimula ka ng maayos na buhay doon. Makalipas ang 5 araw matapos ang libing ni Lolo Oying ay lumuwas nga po akong Mindoro. Mula noon, nanatili na ako rito. Dito na rin ako nakapangasawa. Yun nga lang, hindi kami biniyayaan ng anak. Nalaman ko kasing may sakit pala ako sa matris nang hindi ko nalalaman. Karamdaman na nasa akin na mula kapanganakan. Masakit malamang di ako makakapagsilang ng sanggol. Pero salamat na rin kasi iniligtas ako ng karamdamang yon. Dahil doon ay hindi ako nakapagsilang ng isang halimaw. Ang nangyari ay nag-ampon na lang kami ng asawa ko. Naging masaya naman ang buhay namin. Yun nga lang ay nanumbalik sa alaala ko ang bangungot na dinanas namin ni Lolo nito lang 2023. Nagdalang tao kasi ang una kong ampon na isang babae. At may nang aswang sa kanya. May kasabihan na ang pag-ibig ay hindi hinahanap. Kusa itong dumarating. At kung minsan dumarating ito sa oras at sa paraang hindi natin inaasahan. Pero paano kung ang pag-ibig ay biglang umusbong sa mga panahon ng kadiliman at katatakutan? Tatanggapin mo na yon? Kumusta si Tio Pangil?
Sana'y nasa mabuting kalagayan kayong lahat. Ako nga po pala si Melody, isang may bahay dito sa lungsod ng Maynila. Masugid po akong taga-subaybay ng channel na ito at gayon din ng Sityo Bangungot at Kwentong Takipsilim. Hindi na nga po nabubuo ang araw ko kapag hindi ako nakakapakinig ng mga kwentong kababalaghan at katatakutan dito. Kaya sana po ay mas dalasan pa ninyo ang pag-upload ng mga bagong kwentong hango sa tunay na buhay. Noong 2015 ay nagkasakit ako. Walang araw noon na hindi sumasakit ang aking tiyan. Nagpalipat-lipat na ako ng ospital at mga doktor. Napakaraming laboratory tests na ang aking dinaanan. Subalit walang nakitang mali sa aking katawan. Tanging mga painkillers lamang ang nagpapaginhawa sa akin noon. May mga gabi rin na may nakikita akong mga aparisyon noon tuwing gabi. Dahilan para maging lagi akong takot at hindi makatulog. Hanggang sa may nakapagsabi sa aking isang kaibigan na may isang manggagamot di umano na makakatulong sa akin. Ito raw ang kaibigan ng kanyang namayapa ng lolo. Nang marinig ko yun ay dali-dali naming pinuntahan ng aking asawa ang manggagamot na yon sa isang liblib na baryo sa probinsya ng Quezon. Ngunit natigilan kami at napabuntong hininga na lamang pagdating namin doon. Luma na ang kubong sinasabing tinitirhan ng albularyo. Wala ring mga tao sa paligid. Hindi kagaya ng inaasahan namin. Akala kasi namin ay pipila pa kami para makapagpagamot sa albularyong sinadya pa namin doon. Ngunit napakatahimik at tanging mga huni lamang ng ibon ang maririnig sa paligid ng lugar na yon. Pagkababa ng sasakyan ay hinanap namin ang albularyo. Kumatok kami. Tumawag sa pintuan at sumigaw subalit walang lumabas. Ayaw naming masayang ang punta namin doon lalo na at inabot kami ng halos 8 oras sa biyahe. Kaya naman nilibot namin ang paligid. Umaasang makikita namin ang matandang si Mang Lorenzo, ang pangalan ng matandang aming sadya doon. Napakaraming puno ng sampalok at santol sa lugar. Puno rin ng mga gulay ang paligid ng bahay at talagang presko at napakaaliwalas doon. Nagpatuloy pa kami sa paglalakad nang makita namin ang isang matandang nakaluhod sa tapat ng isang bato na tila isang puntod. Nagdarasal ito doon at napapaligiran ng mga puting kandila ang bato. Mayroon ding nakatungtong doon na isang platito ng biko. Hindi nagtagal ay tumayo ang matandang lalaki. Hukot na ito at hirap nang tumayo. Nang makita ko itong nahihirapan ay kaagad akong tumakbo para alalayan ito. Kasabay noon ay nagpakilala ako. Hinanap ko sa kanya si Mang Lorenzo. Napatingin siya sa akin at marahang umalis sa aking pagkakahawak. Pagkatapos ay sinabi niyang siya ang aming hinahanap. Hindi na ako nagpaligoy-ligoy. Sinabi ko na sa kanya ang pakay ko doon. Subalit, tumanggi siya. Hindi na raw siya nang gagamot. Sabay sabing makaaalis na kami. Nakiusap ako subalit hindi nagbago ang kanyang tugon. Hanggang sa ang asawa ko na ang nagmakaawa sa kanya. Sa kagustuhan ng asawa kong gumaling ako ay napaluhod siya sa harap ng matanda. Nakikiusap ito na tingnan man lamang ang aking kalagayan. Hindi talaga naniniwala ang asawa ko sa mga albularyo ngunit ng mga oras na yon ay halos maiyak na siya sa matanda. Marahil ay dahil na rin yun sa wala ng doktor ang makapagpagaling sa akin. Tumingin sa akin si Mang Lorenzo. Inutusan niya ang aking asawa na tumayo at dito ay walang ano-anong sinabi niya na nakulam ako. Nagulat ako at ang aking asawa. Wala naman akong kilala na may dahilan para ipakulam ako. Wala akong kaaway, wala akong inaagrabyado. Ngunit nagulat ako nang sabihin sa akin ni Mang Lorenzo ang lahat ng halusinasyong nakikita ko tuwing gabi. Kasama raw yun sa kulam. Pagkatapos noon ay tiningnan niya ang aking asawa mula ulo hanggang paa bago sinabing gagamutin na niya ako.
Mahal na mahal daw ako ng asawa ko na handa itong yumukod at lumuhod para sa aking kapakanan. At kung nabubuhay lamang daw ang kanyang asawa, ay yun din ang mararamdaman nito at gagawin para sa amin. Pinatuloy niya kami sa kanyang bahay at pagkatapos ay naghanda na siya ng mga gagamitin. Nakakita ako ng lumang larawan ng isang napakagandang babae doon. Hindi ko naiwasang magtanong kung sino yun. Yun daw ang asawa niya noong kabataan nito. Yun din daw ang nakalibing sa puntod kung saan namin siya inabutang nagdarasal. Pagkatapos ay nagtuloy-tuloy na siya sa pagkikwento. At hindi namin inaasahang mag-asawa ang kwento nilang dalawa nang namayapa na niyang asawa. Nakakakilig, subalit nakakakilabot din ang mga pinagdaanan nilang dalawa sa kamay ng dalawang makapangyarihang aswang noong araw. Nag-alangan pa akong maniwala noon, subalit nang ipakita niya sa akin ang ilang malaking pilat sa kaliwang parte ng kanyang tiyan, ay natigilan ako. Bilog yun at mukhang malalim. Yun daw ang pilat na iniwan ng aswang na nakaharap nila noon at yan ang ibabahagi ko sa inyo ngayon, Sir Jupiter. Ikikwento ko ito ng detalyado, batay rin sa pagkakakwento ni Mang Lorenzo. Napatay rin kita. Pinahirapan mo ako ng gusto ko. Sinabi ko naman sa iyo, patayin mo na ako habang may pagkakataon ka. Pero napakayabang mo. Talaga ba? Mukhang hindi ka rin naman pagtatagal. Tingnan mo ang sugat mo sa dibdib. Hindi ka basta gagaling. Pero sigurado akong hindi ako mamamatay. May alam akong paraan para gumaling ito. Pero ikaw, wala nang paraan para makaligtas ka. Hindi ko nga alam kung paano nakapagsasalita ka pa habang nakalawit ang iyong mga bituka. Tay! Ano nangyari? Lorenzo, bakit sumunod ka pa? Sinabi ko na sa'yong tumakas ka. Hindi ba? Pero hindi kita maaaring iwan, Tay. Hindi! Akalain mo yon? Pinatakas ka na nga ng ama mo. Bumalik ka pa. Huwag mong saktan ang anak ko. Wala siyang kakayahan kaya ko at ng aming mga ninuno. Hindi siya magiging sagabal sa'yo. Alam ko. Dahil kilalang kilala ko kayo. Alam kong inutil ang isang yan. Tanging lakas lamang ng mga braso ang meron yan. Mana sa kanyang ina. Demonyo ka! Papatayin kita! Lorenzo! Tumigil ka! Hindi, Tay! Ipaghihiganti ko kayo! Kayo ni Lolo! Ito palang aswang na ito ang dahilan kung bakit maaga ka rin naulila sa ama. At ngayon, ako naman ang gagawin niyang ulila. Hanga ako sa katapangan mo. Pero wala na ako sa wisyo na lumaban. Napatay ko na ang dapat kong patayin. Ipagdasal mo na sana ay hindi tayo magkita pang muli. Sandali! Lorenzo, wala na siya. Nakalayo na siya. Hindi mo siya mahabol. Isa pa, wala kang magagawa laban sa kanya. Ayaw kong mapahaba ka. Kaya tama na. Halika rito. Bilisan mo. Tay? Ito.
Kunin mo ang medalyong ito. Hindi ko alam kung magagamit mo yan. Pero nais kong ingatan mo yan bilang alaala ko at ng lahi natin. Gayon din, dalhin mo ang ginunting na yan. Huwag mong iiwalay yan sa'yo. Tay, huwag ka muna maghabilin. Pakiusap, Tay. Dadalhin kita sa ospital. Hindi na ako aabot. Tandaan mo, mahal na mahal kita. Tay, gumising ka rin, Tay. Taong 1960 nang lisanin ni Lorenzo ang kanilang bayan sa Kabisayaan para hanapin ang aswang na pumatay sa kanyang ama. Pangangahoy at pangangaso ang pangunahing nilang hanap buhay noon. Subalit kilala rin ang kanilang angkan bilang magagaling na albularyo at tagatugis ng mga aswang. Ang kanyang ina ay kilala bilang pinakamaganda sa kanilang baryo. Subalit maaga silang iniwan ito nang dahil sa isang sakit. Kaya naman matapos mapatay ang kanyang ama sa isang engkwentro sa aswang, ay naging mag-isa na lamang siya. Yun din ang aswang na siyang pumatay sa kanyang lolo. Isang aswang na matagal nang kaaway ng kanilang pamilya. Sumumpa si Lorenzo na tutugisin niya ang aswang na yun. Sinundan niya ang mga bali-balita tungkol rito. Nakakita rin siya ng isang sulat damitan ng kanyang ama mula sa kanyang lolo. Nakasaad doon na ang aswang na yun ay maaaring nagmula talaga sa bayan ng Quezon. Kaya naman ilang bayan ang dinaanan niya. Tumawid pa siya ng karagatan para lamang mahanap ang halimaw na kumitil sa buhay ng kanyang ama. Minsan niya itong nakaharap muli subalit madali siyang natakasan nito. Hanggang sa tuluyan na talaga siyang umabot sa probinsya ng Quezon. Pambihira. Napakalayo na ng narating ko. Nagugutom na ako. Gusto ko na rin magpahinga. Teka, naliligo pa ata ako. Nasaan kaya ang susunod na bayan? Inabot na siya ng dilim sa loob ng kakahuyang yon. Kaya naman gumawa siya ng sulog gamit ang lumang damit at isang matibay na sangang kanyang nakita. Natatanaw na niya ang mga ilaw sa dulo ng kakahuyang yon nang makarinig siya ng kakilakilabot na tunog ng pagmuya at mababang ungol ng isang hayop. Naisip niyang baboy ramo yun o kaya ay isang asong gubat. At dahil nagugutom na ay naisipan niyang hulihin yun. Maingat siyang naglakad palapit sa pinanggagalingan ng tunog. Ngunit nagimbal siya nang makita kung ano ang gumagawa noon. Isang itim na nilalang na nanlilisik ang mga mata ang ngumangasab sa isang malaking bayawak. Mahaba ang pulang dila nito at nagtatalasa ng mga kuko at pangil. Isang nilalang na hindi niya malilimutan. Ang mismo ring aswang na pumatay sa kanyang ama. Impakto ka! Nakita rin kita! Lorenzo, at talaga nasundan mo pa ako rito. Talo mo pa ang isang aso sa lakas ng pangamoy. Kahit saan ka pa pumunta at magtago, susundan kita. Pagbabayarin kita sa ginawa mo kay tatay. Nakakatawa talaga ang tapang mo, bata. Pero hindi ka ba natatakot? Wala kang kakayahan na kagaya ng kanila. Bakit naman ako matatakot? Magmula nang pinatay mo si tatay, nawala na ng silbi ang buhay ko. Kaya baliwala na sa akin ang matakot. Binunot ni Lorenzo ang ginunting mula sa kanyang likuran. Isa itong mahabang patalim na maihahalin tulad sa isang itak. Subalit ang talim nito ay hawig sa kalahati ng isang malaking gunting, dahilan para tawagin itong ganoon. Ibinaba niya ang sulo at walang ano-anong nilusob niya ang aswang, ngunit hindi niya ito tinamaan. Tinatawanan pa siya nito habang iniilagan ang mga atake niya.
Yan na ba? Yung galit na galit at gaganti? Hindi ka ba nahihiya sa sarili mo o sa iyong mga ninuno? Kaawa-awa ka. Hindi pa tayo tapos! Demonyo ka! Hindi na kita patatakasin ngayon! Hindi nakamamatay ang mga banta. Bata, inutil ka. Hindi mo kaya. Kumanda ka! Uundayan na sana ni Lorenzo ng taga-angaswang nang mawala ito sa kanyang harapan. Pagkatapos ay isang malakas na hampas ang biglang tumama sa kanyang likuran, dahilan para bumagsak siya at gumulong-gulong. Sinundan pa iyon ng halimaw ng isang malakas na tadyak sa tagiliran na siyang nagpahiyaw sa kanya sa sakit. Pakiramdam niya ay may nabali sa isa sa mga tadyak niya, subalit bigla na lamang lumayo sa kanya ang halimaw. Hinihingal ito at nakahawak sa dibdib at pagkatapos ay nakita niyang may tumulong itim na likido mula doon. Sigurado siyang yun ang sugat na nagawa ng kanyang tatay sa halimaw na yun. Kasabay noon ay ang tila pagpapalit-palit ng aswang na anyo bilang isang tao at aswang. Subalit hindi niya nakita ng maayos ang hitsurang tao nito dahil sa madilim na paligid. Wizard! Peste! Maswerte ka! Pero magkikita pa rin tayo. At sa pagkakataong yun, sisiguraduhin kong susunod ka na sa tatay mo! Bumalik ka rito! Duwag! Puro katak mo! Bumalik ka! Dali-daling tumayo si Lorenzo. Dinampot niya ang sulo at iika-ikang sinundan ng direksyon kung saan tumakbo ang aswang. Natanaw niya na tumalon ito at napunta sa isang malaking kubo sa hindi kalayuan. Masakit ang kanyang kanang tagiliran at parang lumalabo na ang kanyang paningin. Subalit pinilit niyang makalabas sa kakahuyang yon at makarating sa kubo kung saan niya nakitang nagtungo ang aswang. At sa kanyang galit ay walang paalam na siyang pumasok sa loob ng bahay na yun. Hinihingal niyang hinanap ang aswang nang makakita siya ng isang altar. May nakatirik na mga itim na kandila doon. May mga imahe ng tao at mga hayop na nililok mula sa kulay pulang kahoy. May mga garapong may lamang mga langis at sanga. Mayroon ding mga karayom at dalawang itim na manika na gawa sa tela. Mga gamit sa pangkukulam. Sino ka? Anong ginagawa mo dito sa bahay namin? Oo nga, Ginoo. Man hindi man lang kayo kumatok. Kayo pala ang mga aswang! Sa wakas, yan pala ang tunay ninyo kanyo! Ano sinasabi mo? Kami? Aswang? Nagkakamali ka yata. Lumayas ka nga dito bago pa kita tagain. Kayo ang papatayin ko! Kayo ang pumatay sa tatay ko! Umamin na kayo! Bakit hindi ninyo ipakita ang anyong halimaw ninyo ngayon? Ano anyong halimaw? Pinagsasabi mo na babaliw ka na yata eh. Lucia, kunin mo yung itak doon. Opo, ate. Ang kagaling ninyong umarte. Mga aswang na nga kayo. Mangkukulam pa. Halika. Ipakita mo sa akin ang sugat sa iyong dibdib. Palasang, subukan mo lumapit. Talagang lalapit ako at papatayin ko kayo. Ate, ito nang itak. Sige, papatayin mo kami. Subukan mo! Humakbang paabante si Lorenzo para umatake nang biglang umikot na ang kanyang paningin. Napaluhod siya habang paulit-ulit na pinagbabantaan ang buhay ng dalawang babae sa kanyang harapan hanggang sa napapikit na siya at tuluyan ang bumagsak sa sahig na una ang mukha. Nagising siya sa amoy ng ginigisang bawang at sibuyas. Mabilis siyang bumalikwas mula sa pagkakahiga. Ngunit kaagad din siyang napaungol sa sakit at napahawak sa kanyang tagiliran. Inilibot niya ang kanyang mga mata sa paligid at hinanap ang kanyang mga gamit. Subalit hindi niya nakita ang mga ito. Pinilit niyang tumayo nang may mga kamay na humawak sa braso niya at inalalayan siya.
Gising na pala kayo, Ginoo. Ano na pong nararamdaman niyo? Lumayo ka sa akin! Nasaan ako? Nandito ho kayo sa isa sa mga kwarto sa bahay. Naimatay kasi kayo kagabi. Ayaw naman naming lapain na lang kayo ng mga baboy ramo dyan sa labas. Kaya dito na namin kayo pinagpahinga. Pero kayo ang mga aswang, hindi ba? Lumayo ka sa akin. Nasaan ang mga gamit ko? Salip na magpasalamat ka na tinulungan ka namin. Pinagbibintangan mo pa rin kaming aswang. Ganyan ka ba talaga? Aswang pa rin yung tingin mo sa amin? Ikaw, isa kang mangkukulam, hindi ba? Sabihan na natin nagkamali ako at hindi kayo mga aswang. Pero mga kampong pa rin kayo ng kadiliman. Ginoo naman. Huwag naman po ninyo kaming pagsalitaan ng ganyan. Hayaan mo na, Lucia. Ganyan talaga yung mga tao ngayon eh. Kahit anong kabutihan yung ipakita mo, masama pa rin yung nakikita nila. Hayaan mo na yung lalaking yan. Bumalik ka na sa gawaing bahay mo. At ikaw lalaki, huwag ka magkakamaling gumawa ng kung anong hindi maganda. Dahil hindi ako magdadalawang isip na tagpasin niyang ulo mo. Aba, at matapang ka talaga, no? Nasa bahay po namin kayo, pinapaalala ko lang ha. Habang nagtatalo ay isang babae ang dumating at tinawag ang pangalang Minerva. Iniwan siya ng dalagang kaharap at pinuntahan ang bisita. Kinuha naman ng kapatid ni Minerva ang mga gamit ni Lorenzo at iniabot sa kanya. Nagliwanag ang mukha niya nang makita ang mga yon, lalo na ang ginunting na minana pa sa ama. Isinukbit na niya ang bag at handa na sanang umalis nang bigla na naman siyang nahilo. Napaluhod siya at nagsimula siyang mamilipit sa sakit ng tagiliran at doon lamang niya napagtanto na binendahan iyon at tinapalan ng mga dahong mabisa sa pagtanggal ng pananakit. Ginamot ka ni Ate Minerva kagabi. Iba yung tama mo dyan. Mabuti na lang daw at hindi nabalian. Nalamog lang naman daw yung partingan pero baka raw abutin pa ng 3 araw bago gumaling. Ginamot? Ibang kukulam kayo? Masasama? Bakit di niyo yung ginawa? Totoo hong mangkukulam kami, Ginoo. Pero tanging masasamang tao lang kinukulam ng ate ko. Ginagawa niyo yun para makatulong. Pasensya ka na. Pero hindi yan kapanipaniwala. Ang pangkukulam ay isang gawaing maihahalin tulad sa pagiging aswang. Wala itong dulot na maganda. Totoo yan. Lalo na kapag ginamit yan sa maling paraan. Ate, ang bilis mo naman. Walang tamang paraan ang pangkukulam at pangbabarang. Huwag mong tapalan ng kunwaring kabutihan ang isang kasamaan. Hindi kita pipiliting maniwala. Bahala ka na sa gusto mong isipin. Talaga? Alis na ako. Naku, mukhang ilang araw na hindi kumakain yung sawa niyo sa tiyan ah. Maraming sinangag sa labas. Kumain ka muna bago ka umalis. Puno ng bawang yon para hindi ka na maghinalang mga aswang kami. Hindi na. Ayokong magkaroon pa ng utang na loob sa... Tama na, Ginoo, tara na. Kumain ka tapos saka ka maglitanya ng tungkol sa mabuti at masama. Dali na. Huwag mong gagalitin ng husto si ate at talagang nananagayan eh. Inihanda ni Minerva ang napagkainan. Pagkatapos ay inalalayan naman siya ni Lucia na bumaba ng kubo. Nasa labas kasi ang lamesa at ang kusina. Nagalangan pa siyang kumuha noong una. Hindi naman siya pinilit na magkapatid. Kumain ng mga ito at hinayaan na lamang siya. Muling kumalamang sikmura niya at napailing na lamang siya sa kahihiyan. Tatayo na sana siya ngunit naalala niyang 2 araw na rin siyang walang kain. Nagkatinginan sila ni Minerva. Inirapan siya nito ngunit bigla rin siyang sinandukan nito ng sinangag. Nahihiyang sumubo siya noon at nagliwanag ang mukha niya nang malasahan ang pagkain. Sunod-sunod na ang kanyang pagsubo hanggang sa bigla siyang mabulunan. Ako, magdahan-dahan naman ho kayo. Ito yung tubig, Ginoo. Salamat. Lucia ho. Tapos si Ate Minerva po, yun yung pangalan niya. Gutom na parang nag-iinarte pa. Patawad. Naniniwala na akong hindi kayo mga aswang. Pero mali pa rin ang pangkukulam. Itigil na ninyo yon. Mangkukulam ako hanggat merong magpapakulam. Ha? Wala makakapigil sa akin. Kaya pwede ba kumain ka na lang? At kung totoong nagpapasalamat ka, hayaan mo na lang kami sa gawain namin.
Sinasabi ko lang naman na... Ginoo, alam nyo masarap yung sinangag kapag may tuyo. Ito Tapos ito pa, kape. Para magising na rin yung diwa nyo. Isa pa, masama ho yung magtalo sa harap ng pagkain. Hindi na nagsalita pa si Lorenzo hanggang matapos siyang kumain. Nagpasalamat siya sa dalawa. Pagkatapos ay kinuha na niya ang kanyang mga gamit. Pinigilan pa siya ni Lucia at sinabing magpahinga muna doon. Subalit hindi na niya iyon pinaunlakan. Isa pa, kailangan na niyang hanapin ang aswang bago pa ito makalayong muli. Malakas ang kutob niya na nasa paligid lamang ito dahil sa pinsala na dinaramdam nito. Isa pa, taga doon ang aswang. Nagawang matiis ni Lorenzo ang pananakit ng tagiliran at nakarating siya sa bayan. At doon ay narinig niya ang usap-usapan ng mga tao. Kagabi di umano ay may inatake ng isang aswang. Mag-asawang pauwi na mula sa isang baryo. Mabuti na lamang ay nakatakbo ang mga ito. Kaagad na nilapitan ni Lorenzo ang mga nag-uusap at tinanong niya kung alam nito ang hitsura ng aswang na pinag-uusapan. Nagulat ang mga ito sa kanya, subalit sumagot pa rin. At napahinga siya ng malalim ng malamang kahawig nang hinahabol niyang aswang ang umatake doon kagabi. Sigurado na ako ngayon na dito magpapagaling ang impacto ngayon. Hindi na siya makalalayo. Ang kailangan ko na lang gawin ay ang hanapin siya. Pero bago yun, kailangan ko munang maghanap ng panglaan sa sarili ko. Naghanap siya ng maaaring pasukang trabaho. Wala kasi siyang kakilala doon at kailangan niya ng masisilungan. Ilang gabi na kasing nagbabadya ang ulan at maswerte siyang hindi pa iyon bumabagsak. Subalit wala siyang nakita. Hanggang sa nagsimula na ng umulan. Tumagal iyon ng 2 araw at dito na niya naisip ang magkapatid na mangkukulam. Ayaw na sana niyang bumalik pa doon at kainin ang mga sinabi niya. Pero wala naman na siyang pagpipilian. Nagsisimula na siyang bumahing ng bumahing at hindi na siya natutuyuan ng damit. Wala rin siyang makain at ni walang malinis na tubig para mainom. Kung magpapatuloy yun ay mauuna pa siyang mamatay bago matugis ang aswang na pumatay sa kanyang ama. Kaya naman nilunok na niya ang kanyang dignidad at nagtungo sa bahay nila Minerva. Wala siyang nadatnan sa bahay na magkapatid nang makarating siya doon. Nagkakamot ng ulo siyang lumibot sa bahay sa pag-asang naroon lamang ang mga ito. Maaga pa ngunit madilim na dahil sa masungit na panahon at alam niyang hindi lalayo ang mga ito. Nakarating siya sa likuran ng bahay at doon natigilan siya sa kanyang nakita. Naroon kasi si Minerva, nakatalikod at nagbibihis. Natigilan siya. Tatalikod na sana siya nang biglang humarap ito at nagtagpo ang mga mata nila. Hayop ka? Bastos ka! Ano naman ginagawa mo dito? Paumanhin, hindi ko alam na nagbibihis ka. Pwede ka naman kasing kumatok. Ang sabihin mo, bastos ka kasi talaga at may binabala ka sa amin. Ate, ano yun? Lucia, kunin mo nga yung itak. Tatagayin ko na talaga tong bastos na hayop na to eh. Sandali. Narito ako para makiusap, hindi para mangbastos. Ate, pakinggan muna natin siya. Wala akong matuluyan. 2 araw na akong basa ng ulan. Nagbabakasakali ako. Baka pwedeng makisilong muna dito sa inyo. Magtatrabaho naman ako bilang kapalit. Mahusay ako sa mga gawaing bahay. Pasensya na pero hindi kami tumatanggap ng trabahador. Kulang pa nga sa amin yung pagkain namin kung minsan eh. Kahit tubig lang, ayos na ako. Hindi. Ate naman eh. Umuulan, baka mamatay sa Ginoo yun. Kuya na lang ang itawag mo sa akin, Lucia. Minerva, patawad sa mga paratang ko. Pakiusap. Kahit ilang araw lang. Sige na. Pero ayokong nangingialam ka sa mga ginagawa namin At isa pa, huwag kang magkakamaling hawakan kahit dulo ng mga damit namin dahil tatagpasin ko talaga yung ulo mo. Oo, maliwanag. Salamat. At patawad na rin. Pinatuloy siya ni Lucia at kaagad na pinag-init ng tubig.
Binigyan rin siya nito ng maaring pamalit sa kanyang basang damit mula sa pinaglumaan ng yumaong ama ng magkapatid. Subalit ang pantalon lamang ang tinanggap niya at nanatili lamang siyang nakahubad ng pang-itaas. Naging panay naman ang tingin sa kanya ni Minerva na tila naging malakamatis ang kulay ng mukha. Sino ba naman kasing hindi mapapasulyap sa napakagandang hubog ng kanyang katawan? Naghain na ng hapunan si Lucia. Dito na siya sinita ni Minerva at sinabihang magdamit. Masama raw na kumain ng nakahubad. Isa pa patuloy ang paglakas ng hangin at paglamig ng gabi. Salamat sa pagtanggap sa akin. Wala yun, kuya. Lorenzo. Ako si Lorenzo. Patawad kung hindi ka agad ako nagpakilala sa inyo. Kuya Lorenzo, naging mukhang bibig niyo yung aswang at nung unang dating niyo rito, puro kayo galos eh. Sabi ni ate baka meron kayong hinahabol na isang aswang. Oo. Totoo yun. Galing pa ako sa Kabisayaan. Tinutugis ko ang aswang na pumaslang sa aking ama. At noong gabing napadpad ako rito, ay nakaharap ko siya. Nakatakas nga lang. Ibig sabihin, totoo yung mga usap-usapan sa bayan? Oo. Kaya mag-iingat kayo sa gabi. Kakaiba yung itak na dala mo Panlaban ba yan sa aswang? Ito? Paman ng ama ko ang ginunting na ito. At itong medalyo na rin. Pero hindi ko alam kung paano ito gamitin. Nagsisilbi na lamang itong palamuti. Minsan na may mili ng amo yung mga anting-anting. Siguro hindi ka pa nakikitang karapat-dapat ng medalyong yan. Kaya ganon. Ganon ba yun? Narinig ko lang yun sa tatay ko. Nung nabubuhay pa siya. Nang matapos kumain ay nagpresenta si Lorenzo na maghugas ng pinggan, subalit hindi siya pinayagan ni Lucia. Sa halip, pinakisuyuan siya nito na punasan na lamang ang lamesa. Pagkatapos ay pinaakyat na siya nito sa bahay para makapagpahinga. Pumunta siya sa sinabing magiging pansamantala niyang silid. Pagkatapos ay nahiga na siya. Napapikit siya at napainat ng likuran at pagkatapos ay napabuntong hininga. Sa wakas, nailapat rin niya ang kanyang likuran sa maayos na higaan matapos ang mahabang paglalakbay. Papatulog na siya nang may marinig siyang bumubulong. Dahan-dahan siyang tumayo at sinundan ang pinanggagalingan ng tunog. Dinala siya noon sa silid kung saan niya nakita ang altar at doon ay nakita niya si Minerva na nag-oorasyon habang tinutusok ng karayom ang isang itim na manikang gawa sa tela. Unti-unti niyang naramdaman ang pagtayo ng kanyang mga balahibo. Hindi niya maintindihan pero parang biglang bumigat ang hangin sa paligid. Nanlaki rin ang mga mata niya nang makitang tila umaangat ng walang hangin ang buhok ng dalaga. Pero puti na rin ang mga mata nito. Sa unang pagkakataon sa buong buhay niya ay doon lang siya nakadama ng ganoong klase ng takot. Marami na siyang nakaharap na mangkukulam pero iba ang nararamdaman niya kay Minerva. Hindi naman masamang tao ang ate Minerva, kuya eh. Ay, kabayo. Ano ka ba? Bigla ka nalang sumulpot. Ay, pasensya na ho. Pero nakakatakot ang ginagawa niya. Para siyang sinasapian. Totoo. Pero gaya nga ng nasabi namin, ginagawa niya lang yan para sa kabutihan. Si ate ang tanging nagmana ng kakayahan ni tatay. Manggamot at saka mangkulam. At mahal siya ng mga tao rito. Pero isang araw, misteryoso na lang siyang nawala. Magmula nun si ate na yung gumanap sa papel ni tatay dito sa baryo. Pero mali pa rin ang pagkukulam, Lucia. Opo. Sang-ayon naman kami dyan. Pero para sa mga babaeng inaabuso ng mga asawa, mga asawang walang humpay na niloloko yung mga asawa nila, sa mga taong may hirap na walang kakayahang labanan yung mga umaagrabyado sa kanila, si ate lang yung pag-asa nila. Kung sa bagay, may punto ka. Sa mundong ito, marami mo pang abuso na hindi napaparusahan. Mabuti naman kuya't naiintindihan mo na. Oo, kahit papano. Pero hindi pa rin magbabago nun ang pananaw ko na masama ang pagkukulam. Di nagtagal ay naging normal na lamang para kay Lorenzo ang tagpong iyon sa bahay. Sa gabi madalas nang kukulam si Minerva at sa umaga naman
ay nanggagamot ito kung mayroong pumupunta. Hindi rin ito tumatanggap ng salapi bilang kabayaran sa mga ginagawa nito. Kaya naman kung hindi gulay, bigas ay ulam ang ibinibigay sa kanila ng mga lumalapit at humihingi ng tulong sa kanila. Isang gabi habang nag-oorasyon si Minerva ay bigla itong sumigaw ng malakas. Napahangos si Lorenzo sa kwarto nito at naabutan niya itong nakahandusay na sa sahig. Namimilipit ito sa sakit at tila nahihirapang huminga. Nakakalat rin ang mga gamit nito sa pangkukulam. Lucia! Bilis ng ate mo! Ate, ano po nangyari? May ganong biglang kumontra sa ginagawa ko. Galing ba yun sa kinukula mo? Hindi. Dumaan lang ito na parang hangin eh. Parang lakas. Malakas ng kapangyarihang itim nito na parang pinapasabog niya ang utak ko. Hindi ko alam kung ano yan eh. Pero sigurado akong kampon yun ng kadiliman. Lucia, ikuha mo ng tubig ang ate mo. Lilibot ako sa paligid. Opo, mag-ingat ka. Sinasabi ko sa'yo, hindi tao yung nararamdaman ko. Oo, mag-iingat ako. Matapos yun ay isang malakas na tili ng babae mula sa hindi kalayuan ang nagpakilabot sa kanila. Kaagad na kinuha ni Lorenzo ang kanyang ginunting at isang sulo. Muli siyang binilinan ni Minerva na mag-iingat, lalo na at napakalakas di umano ng puwersang naramdaman nito. Tumango naman si Lorenzo at mabilis na tumakbo patungo sa loob ng kakahuyan. Muli niyang narinig ang sigaw. Sinundan niya yon at dinala siya noon sa gawing dulo ng lugar kung saan malapit na sa kalsadang daanan ng mga tao. Nakita niya ang anino ng aswang at narinig niya ang pagmamakaawa ng babaeng binibiktima nito. Mabilis ang tumakbo at kaagad na inundayan ng tagaang halimaw, subalit mabilis itong nakaiwas at nakatalon papalayo sa kanya. Mabilis naman niyang inalalayan ang babaeng sugatan at halos wala ng malay. Hinila niya ito at ipinwesto sa ilalim ng isang malaking puno. Ikaw na naman! Sinabi ko naman sa'yo, hindi kita tatantanan. Isa pa, hindi ka pa ba nakakahalata? Palagi tayong nagkikita. Ibig sabihin, nakatadhana na talagang mamamatay ka sa mga kamay ko. Ganun ba yun? Kabaliktaran noon ang nakatagdang mangyayari. Masyado ka nang sagabal sa akin. Dapat sa'yo ay mamatay na. Ikaw ang mamamatay. Hindi ko hayaang may mapatay ka pang ibang tao. Tumakbo si Lorenzo pasugod sa halimaw. Uunday na siya ng taga nang maramdaman niya ang isang kakilakilabot na presensya mula sa kanyang likuran. Napalingon siya at napasigaw nang makita ang isang tila na bubulok ng nilalangang biglang dumamba sa kanya. Napailalim siya rito. Nabitawan niya ang kanyang patalim at nakipagbuno siya sa halimaw na bigla na lamang lumitaw. Bukod sa nakakadiri nitong hitsura ay umaalingasaw naman ang nabubulok nitong amoy. Puro nakalmot ang inabot niya hanggang sa makahanap siya ng pagkakataon. Sinipa niya ang halimaw ng buong lakas. Nagawa niyang mapatalsik yun. Adambahan pa sana siya ng isa pa nang makagulong siya. Nakuha niya ang ginunting at ilang beses yung iwinasiwa sa kanyang harapan dahilan para mapaurong ang dalawang aswang. Ang mananhik? Paano? Saan galing ang isang impaktong yan? Nagulat ka ba? Siya ang dahilan kung bakit ako narito. Ang aking kaibigang amalanhig na hinukay ko pa para makuha lamang ang kanyang kapangyarihan. Napaurong si Lorenzo. Alanganin ang pwesto niya at ang tanging paraan na lamang para makaligtas siya sa mga iyon ay ang tumakbo. Pero ayaw niyang gawin yun. Naroon siya para patayin ang aswang na kumitil sa buhay ng kanyang ama. Isa pa kung tatakbo siya ay maaring may mapahamak na namang muli. Huminga siya ng malalim. Umungol na parang malaking hayop ang alamanhig at biglang lumusob sa kanya. Buong tapang niya itong sinalubong, ngunit nang tatagay na niya ito ay bigla itong naglaho. Hinila pala ito ng aswang na pumatay sa kanyang ama.
Nakahawak na naman ito sa dibdib at unti-unting bumabalik sa tunay na anyo. At dito niya naaninag na may mahabang buhok ang taong bersyon ng aswang na yon. Maswerte ka talagang hayop ka. Pero hindi na magtatagal ang swerte na yan. Hintayin mo ang kabayugan ng buwan. Sa oras na makuha ko na ang kapangyarihan ng isang ito, ay sisiguraduhin kong bibigyan kita ng malupit na kamatayan. Sandali! Tatakbo ka na naman! Ahabulin pa sana ni Lorenzo ang mga aswang na unti-unting umuurong nang bigla siyang mapaluhod. Biglang nawalan ng pakiramdam ang kanyang mga tuhod at nanakit ang kanyang buong katawan. Muli ring sumakit ang kanyang tagiliran, dahilan para tuluyan na niyang hindi mahabol ang mga kalaban. Umahalakhak na nawala ang mga halimaw sa dilim at naiwan siyang sumisigaw sa galit at pagkadismaya. Gumapang siya patungo sa babaeng inatake ng mga aswang. Ginising niya ito subalit nanlaki ang mga mata niya at napatigil sa paghinga nang makitang butas na ang dibdib nito. Napahampas siya sa lupa. Itinukod niya ang ginunting at pinilit na tumayo at pagkatapos ay hinila niya ang sariling mga paa na makabalik sa kubo nila Minerva. Kuya Lorenzo! Ate! Si Kuya Lorenzo sugatan! Anong nangyari? Sino magawa niya sa'yo? Isang amaranhik. Yung aswang na hinahabol ko. May kasama na siyang amaranhik. Paano nagkaroon nandito? Amaranhig? Ano ho yun? Amaranhig, isang uri ng aswang na nailibing ng hindi na ipapasa ang kapangyarihan nito. Muli itong bumabangon sa hukay. Pumapatay ito ng mga tao at kumakain at patuloy na naghahasik ng lagim. Tama yon. At ang kapangyarihan ng amalanhid na yon, ang habol ng aswang na tinutugis ko. Anong gagawin natin? Sasagot pa sana si Lorenzo at sasabihin ang sinapit ng babaeng na biktima ng mga aswang nang biglang dumilim ang kanyang paningin. Naramdaman niyang binuhat siya ng magkapatid papasok ng bahay at narinig niyang isinara ng mga ito ang mga bintana at pinto. Ngunit pagkatapos noon, tuluyan na siyang nawalan ng malay. Kinaumagahan ay ginising siya ng mga boses sa labas ng bahay. Pupungas-pungas siyang bumangon. Sakit pa ang kanyang katawan, subalit kaya na naman na niyang tumayo. Dumungaw siya sa bintana at nakita niya ang ilang mga taong naroon. May umiiyak, may galit na galit at mayroon pang nagsisisigaw. Pinakinggan niya ang sinasabi ng mga ito at napangiwi siya nang marinig ang tungkol sa babaeng walang buhay malapit sa kalsada. Alam naman namin na nag-aalala kayo. Pero sa ngayon, wala po kaming magagawa. Huwag ko kayong mag-alala at gagawin namin yung makakaya namin. Pero sa ngayon, umasa muna tayo sa mga otoridad. Bakit kayo ang nilalapitan ng mga tao? Kahit alam naman nilang hindi kayo lumalaban sa mga aswang. Dahil wala na silang malalapitan, Lorenzo. Natatakot na yung baryo at bayan sa usap-usapan tungkol sa aswang. Normal lang yun. Kaya mo na, huwag mo silang intindihin. Lumipas ang isang gabi nang walang nangyayaring kakaiba. Malakas ang kutob ni Lorenzo na nagpapahinga na ang aswang na hinahabol niya. Nagpapagaling ito at nagpapalakas para sa kabilugan ng buwan. Kaya naman kahit masakit pa ang katawan ay walang gabi siyang pinalagpas para hanapin ang mga halimaw. Subalit wala siyang nakita at narinig tungkol sa mga aswang. Isang hapon pagbalik niya sa bahay nila Minerva ay naabutan niya itong nagsisibak ng kahoy. Magmula nang dumating siya doon ay yun na ang kanyang gawain. Nakapagsibak siya noong umaga kaya pala isipan para sa kanya kung bakit nagsisibak itong muli. Lumapit siya rito ngunit eksakto paghampas nito ng palakol sa kahoy ay biglang tumalsik ang talim ng palakol. Napasinghap si Lorenzo at nagulat na lamang siya nang makitang hawak na niya ang talim. Nasalo niya ito bago pa tumama sa mukha ni Minerva. Minerva? Ayos ka lang? Oo. Ayos lang naman ako.
Bakit ka ba kasi nagsisibak? Hindi na mahalaga yun. Paano nakapunta ka kagad dito at nasalo yung patalim ng palakol na yan? Ha? Hindi ko rin alam. Basta nakita ko na lang na maaaksidente ka. Tapos yun, hindi ko na alam. Sigurado akong dahil yun sa medalyon na suot mo. Ha? Imposible yan. Baka nagkataon lang yon. O sige na, ako na ang gagawa nito. Pumasok ka na muna sa bahay at magpahinga. Sige, pero pakiramdaman mo yung katawan mo. Malay mo, unti-unti mo nang nagagamit yung kapangyarihan ng medalyong yan. Pagkapasok ni Minerva ay naramdaman ni Lorenzo ang pag-init ng medalyon sa kanyang dibdib. Inilabas niya iyon at nagulat siya nang makitang tila kumikinang iyon. Tiningnan niya ng maigi ang medalyon, ngunit hindi nagtagal ay nawala na ang kinang noon at bumalik sa pagiging normal. Ang totoo ay hindi iyon ang unang beses na nakita niyang kuminang ng ganoon ng medalyon. Minsan nang nangyari yun noong gamit pa iyon ng kanyang ama. Napaisip siya. Naisip niya na baka nabuksan na niya ang kapangyarihan ng medalyon. Sinubukan niya uling pailawin yun. Nag-orasyon siya ng mga alam niyang orasyon, ngunit walang nangyari. Hanggang sa napagod na lamang siya. Kaya inayos na lamang niya ang palakol at ipinagpatuloy ang pagsisibak ng mga kahoy. Ate, pupunta ako sa Perian mamaya. Kasama ko sila, Christina, Juana. Kasama ko rin si June. Yung binatilyong pinsan ni Christina. Hindi pwede. Alam mo namang hindi pa humuhupa yung usapan tungkol sa aswang, di ba? Delikado. Pero ate, minsan lang naman may perya dito sa atin eh. Uuwi rin kami kagad, di kami masyadong magpapagabi. Hindi nga, Lucia. Huwag mo akong binibigyan ng sakit ng ulo, ha? Payagan mo na sila, Minerva. Ako na lamang ang susundo sa kanila. Magroronta naman ako sa bandaron mamaya eh. Isa pa, nangako naman sila na uuwi ng maaga. Naku, bahala nga kayo. Basta ako sinabihan ko na kayo, ha? Opo, ate. Salamat, Kuya Lorenzo, ha? Napaupo si Lorenzo sa labas ng bahay. Palubog na ang araw noon at ilang oras na mula nang umalis si Lucia. Napatingin siya sa kalangitan at biglang napabuntong hininga. Ilang araw na lang kasi noon bago maging bilog ang buwan at kailangan na niyang kumilos. Subalit nasuyod na niya ang buong baryo, bayan, sagingan, koprahan at lahat ng kakahuyan sa lugar. Pero walang ni anino ng aswang na iyon ang kanyang nakita. Napabuntong hininga na lamang siyang muli. Sinisisi ang sarili dahil hindi man lang siya nagmana ng kahit anong kakayahan mula sa ama. Kung kaya lang sana niyang maramdaman ang kapangyarihang itim ng mga aswang, ay nahanap na sana niya yun. Papasok na sana siya ng bahay nang biglang umupo sa tabi niya si Minerva. Napatingin siya rito at may kung anong kumirot sa dibdib niya ng mabakas ang lungkot sa mga mata nito. Bilog rin yung buwan nung mamatay yung tatay namin. Siya yung pinagkakatiwalaan sa baryong to. Pero nagbago siya nung mamatay sa sakit yung nanay namin. Naging mainitin ang ulo niya at palasigaw. Marami nagsasabi na nawala si tatay dahil nagpakamatay ito sa labis na lungkot. Nadala ng pagkawala ng nanay namin. Ikinalulungkot ko. Wala na kaming nagawa ni Lucia kung hindi pagpatuloy yung nakasanayan namin. Dahil kung hindi rin kayo mabubuhay. Bata pa si Lucia nun at ayokong maging miserable siya. Naiintindihan ko na. Patawad kung may mga nasabi akong hindi maganda sa inyo noon. Ayos na yun. Ang mahalaga, nauunawaan mo kung bakit ako nung kukulam. Magpahanggang ngayon. Lahat tayo may mga dahilan sa mga ginagawa natin. Lahat tayo may layunin sa mundong to. Pwedeng hindi mo pa nakikita yung sayo. Pero hindi magtatagal, mahanap mo rin yun. Marahil, ang layunin ko talaga rito ay ang mapatay ang hayop na aswang na yon na pumatay sa aking ama. Hanggang ngayon, masakit pa rin ang ginawa niya sa amin. At isa pa, kaya rin ako narito ay para protektahan kayong magkapatid. Ang totoo, natatakot ako. Araw-araw ako natatakot. Hindi para sa akin, kundi para sa kapatid ko.
Isinandal ni Minerva ang kanyang ulo sa balikat ni Lorenzo. Marahan naman niyang kinuha ang kamay ng dalaga at sinabi rito na huwag mag-alala. Ipinangako niyang gagawin niya ang lahat, huwag lang madamay ang magkapatid at hindi mamatay. Bagamat hindi niya alam kung paano iyon gagawin, buo naman ang loob niya na protektahan ng buong lakas at buhay sina Minerva. Palalim na ang gabi, subalit hindi pa rin nakababalik si Lucia. Pinuntahan na nila Minerva at Lorenzo ang mga magulang ng mga kasama ni Lucia, subalit maging ang mga ito ay hindi pa nakakauwi. Tiningnan ni Lorenzo ang orasan. Pasado 9:00 na tilang oras na lamang ang itatagal ng perya. Kaya naman dali-dali niyang kinuha ang kanyang ginunting at mga gamit. Sinabi ko naman kasi sa'yo eh. Hindi na dapat natin pinayagan si Lucia. Huwag na tayo magsisihan, Minerva. Totoo naman, Lorenzo eh. Kung hindi mo kinonsinta yung kagustuhan ni Lucia, wala sanang problema dito. Diyos ko, nasa ko ba hanapin yung kapatid ko? Oo na. Kasalanan ko na. Pero huwag kang mag-alala. Ipinapangako ko. Ibabalik ko si Lucia sa'yo. Sana buhat buhay mo siyang may balik, Lorenzo. Dahil kung hindi ko alam kung anong magagawa ko sa'yo. Oo. Gagawin ko ang lahat. At kung hindi man, handa akong managot. Alis na ako. Mag-ingat ka. Inahak ni Lorenzo ang pinakamalapit na daan patungo sa peryahan. Hinihingal na napakamot siya ng ulo nang makita ang napakarami pa ring mga tao. Tila maghahanap siya ng karayom sa gitna ng isang damuhan. Pero wala na siyang oras na magreklamo. Bawat sulok ng peryahan ay kanyang pinuntahan. Isinigaw niya ang pangalan ni Lucia, subalit tila walang nakarinig sa kanya. Hanggang sa isang binatilyo ang lumapit sa kanya. Tinanong siya nito kung sinong Lucia ang hinahanap niya. Sinagot niya ito at binanggit naman ng binatilyo na nakita nito ang mga dalaga papasok sa kakahuyan sa dulo ng peryahan. Kinutuban ng masama si Lorenzo at walang pag-aalinlangang tinungo niya ang naiturong lugar. Muli niyang tinawag si Lucia, ngunit umalingaw-ngaw lamang ang kanyang boses sa kawalan. Nababalot ng dilim ang kakahuyan. Kaya naman naghanap muna siya ng matibay na sanga. Gamit yon at isang lumang tela mula sa kanyang bag ay muli siyang gumawa ng sulo. Nang biglang maramdaman niyang uminit ang medalyon na nasa dibdib niya. At may kung anong puwersang nagsasabi sa kanya na dapat siyang pumunta sa gawing kanan ng kakahuyan. Sinundan niya ang pakiramdam na yon at habang papalayo siya ay pabagal siya ng pabagal. Tila kasi pabigat ng pabigat ang hangin sa paligid. Lumalalim na ang kanyang paghinga at nagsimula na ring magbutil-butil ang pawis sa kanyang noo. Ngunit nagpatuloy siya hanggang sa makarating siya sa harap ng isang bagay na sa pagkakaalam niya ay wala naman talaga doon dati. Isang malapad at mataas na puno ng balete. Lalong uminit ang medalyon, pero ang init noon ay init na hindi nakapapaso kung hindi ay nakagiginhawa pa nga. Hinugod niya ang ginunting mula sa kanyang likuran. Dahan-dahan siyang umabante nang makaramdam siya na may tao sa kanyang likuran. Paharap na sana siya ng dalawang mabilis na kalmot sa likuran ang nagpasigaw sa kanya. Nasundan yun ng isang malakas na sipa sa kanyang tagiliran dahilan para gumulong siya at mabitawan ang kanyang sandata at sulo. Demonyong to! Nasaan ang kasama mo? Nasaan si Lucia? Ngunit muli lamang sumigaw ang nabubulok na halimaw. Pagkatapos ay mabilisan itong lumusob sa kanya. Humaba ang mga kuko nito at tumalon para dambahin siya. Mabilis ang tumalon paurong. Nakailag siya at nang makalapag ang alamanhig ay mabilisan niyang dinampot ang kanyang patalim at agad itong inatake. Sa pulsa na ito sa leeg subalit nagawa nitong salagin ng ginunting gamit ang kanang braso nito. Bumaon doon ang sandata, subalit hindi tuluyang naputol ang braso nito. Gumigewang-gewang na tumindig ang alamanhig. Ngumisi ito at nang hilakbot si Lorenzo nang makita ang naghahaba ang pangil ng halimaw.
Bigla ring umusok ang ilong at bibig nito na sinundan ng pagpula ng mga mata. At natigilan siya nang bigla iyong mawala sa paningin niya at humalo sa dilim. Hayop ka! Lumabas ka dyan! Manang-mana ka sa kaibigan mo! Duwag! At panay ang takbo! Kuya, nasa likuran mo! Lucia? Uminit muli ang medalyon. Nagawa niyang makailag sa atake mula sa likuran. Tumalon siya pakanan at pagkatapos ay tumakbo siya para atakihin ang halimaw. Alam niyang mas malakas ito, subalit lalong wala siyang magagawa kung puro ilag na lamang ang kanyang gagawin. Lumusob din naman ang halimaw sa kanya. Kitang-kita niya sa nanlilisik nitong mga mata ang kagustuhan nitong patayin siya. Mas lalong bumilis ang halimaw, muli itong nawala sa kanyang paningin. Kasabay naman noon ay ang muling pagsigaw ni Lucia. Sinundan niya ang pinanggalingan ng boses sa pagkakataong iyon. Napatingala siya at nakita niya doon ang dalagita na nakasabit sa puno kasama ng mga kaibigan nito. At naroon na rin ang amalanhig. Handa ng gilitan ang dalagita gamit ang matatalas nitong kuko. Nang makita yon ni Lorenzo ay hindi na siya nag-aksaya ng panahon. Hinawakan niya ang medalyon. Pagkatapos ay ibinato niya ang ginunting sa aswang. Halos ilang pulgada na lamang ang layo ng kuko ng halimaw kay Lucia nang tumagos sa dibdib nito ang ginunting. Napasigaw ito ng malakas na umalingaw-ngaw sa paligid. Agad namang lumagapak ang halimaw sa lupa. Demonyo ka! Pinahirapan mo ako! Kuya, ibaba mo muna kami rito. Sandali lang! Tatapusin ko muna ang isang ito! Hinugod niya ang kanyang sandata mula sa katawan ng halimaw. Pagkatapos ay itinutok niya iyon sa leeg nito. Tinanong niya ito kung nasaan ang isa pang aswang subalit tumawa lamang ito. At pagkatapos ay sumuka ng itim na likido. Nang maramdaman niyang wala na siyang mapapala sa isang yun ay itinarak na lamang niya sa leeg nito ang ginunting. Binunot niya ulit ang patalim. Sandali niyang tinitigan ang halimaw hanggang sa tuluyan na itong tumigil sa paggalaw. Inuha niya ang sulu at itinayo iyon sa lupa. Pagkatapos ay umakyat sa puno ng balete at isa-isang ibinaba sila Lucia at ang mga kaibigan nito. Kuya, hindi mo ba ako naririnig kanina? Ano ba yon? Sa dami ng sigawan kanina, wala na akong naintindihan. Si ate. Nasa panganib si ate. Narinig ko yung isang aswang. Sabi niya lulusubin niya si ate. Papatayin daw niya si ate at sisirain yung bahay para wala ka nang matuluyan. Ha? Sigurado ka ba? Opo. Sige, alis na ako. Dito na muna kayo. Hihingi rin ako ng tulong mamaya para may pumunta rito at sunduin kayo. Teka, Kuya Lorenzo! Tulong, sandali! Ano na naman ba yon? Kuya, ano yung lumalabas na yun sa bibig ng halimaw? Sisiw? Itim na sisiw ba yun? Kapangyarihan niya yan. Yan ang pakay ng aswang na tinutugis ko. Kaagad na tinaga ni Lorenzo ang sisiw na yun. Hindi niya yun tinigilan hanggang sa magmukha na iyong giniling na karne. Pagkatapos gamit ang ginunting ay naghukay siya ng mababaw at inilibing doon ang natadtad na sisiw. Pagkatapos ay iniwan ni Lorenzo ang sulu kay Lucia. Tulog pa kasi ang dalawa sa mga kaibigan nito at hindi naman niya madadala ang mga ito ng sabay-sabay. Isa pa, hindi na siya maaring mag-aksaya pa ng oras. Mabilis siyang tumakbo pabalik sa bahay nila Minerva at nabalot siya ng magkahalong galit at takot nang marinig mula sa malayo ang hiyaw ng dalaga. Mas binilisan pa niya ang pagtakbo. Muling uminit ang medalyon ngunit hindi na niya iyon pinansin. Nagulat na lamang siya ng isang iglap ay kaharap na niya ang aswang. Nasa loob sila ng bahay at si Minerva ay duguang nasa sahig at umiiyak. Ngalit ang mga ngipin ni Lorenzo. Sumigaw siya at sa lakas noon ay napatakip ng tenga ang aswang. Pagkatapos ay sinipa niya iyon ng ubod ng lakas dahilan para tumalsik yon palabas ng bahay. Sira ang mga dingding na nadaanan ng aswang. Minerva, ayos ka lang ba? Oo. Salamat. Salamat, Lorenzo, dumating ka. Si Lucia. Nasaan si Lucia? Huwag kang mag-alala.
Ligtas na sila. Naiwan ko sila sa kakahuyan dahil walang balay ang dalawa niyang kaibigan. Pero ligtas na sila. Talaga? Oo, ligtas na sila. Natalo ko ang amalanhig. Kalukuhan! Paanong natalo mo ang amalanhig? Isa ka lamang mahinang apo ng iyong mga ninuno. Kaya paanong natalo mo ang halimaw ko? Hindi ko rin alam. Marahil ay mali ka. At hindi talaga ako mahina. Tingnan natin. Dahil ngayong gabi, sisiguraduhin kong tutundukan ko na ang lahi ninyo. Hinawi ng aswang ang mga nagkalat na kahoy mula sa nasirang kubo at dito na mas nakita nila Lorenzo ang totoong hitsura ng nilalang na sigurado siyang nagmula mismo sa impyerno. Itim na itim ang balat nito. Mayroong mga linya na kulay pula na nagmimistulang kumikintab na ugat. Pulang-pula ang mga mata nito. Mahaba ang buhok at may dalawang maliit na sungay sa noo. At presensya pa lamang nito ay talagang nakapanghihilakbot na. Simulang mag-orasyon ang aswang sa isang lengguaheng hindi nila maintindihan. Hindi yun Latin, hindi yun Espanyol, ngunit bawat bitaw nito ng salita ay nagbibigay ng takot kina Lorenzo. Dali-daling hinila ni Lorenzo si Minerva sa sulok ng kwarto. Bibilin pa sana siya rito nang nagulat na lamang siya nang biglang lumitaw ang aswang sa harapan niya. Halos 1 pulgada na lamang di umano ang lapit nito sa kanyang mukha. At tanging hilakbot lamang ang kanyang naramdaman nang magtagpo ang mga mata nila. Malakas ang alamanhig, ngunit hindi hamak na mas malakas ang halimaw na kaharap niya ng mga oras na yon. May kung anong tumama sa kaliwang parte ng mukha niya at sa isang iglap ay nakita na lamang niya ang sarili na gumugulong habang nasisira ang mga parte ng bahay na tinamaan ng lumilipad niyang katawan. Pinulot siya sa lupa at kaagad na namilipit sa sakit. Kahit kailan panira ang mga lahi ninyo, sagabal kayo sa pagkuha ko sa mga totoong kapangyarihan magmula sa lolo mo. Akala ko tapos na ang problema ko. Pero dapat pala ay tinuluyan na rin kita noong pa lang. Nasa huli talagang pagsisisi. At lalo kang magsisisi kapag sinabi kong tinadtad ko na ang sisiw. Ano? Imposible! Oo! Napatay ko ang sisiw. At wala na ang kapangyarihan ng amalanhig. Sumigaw ang halimaw, humaba ang mga kuko nito at mabilis itong tumakbo palusob sa kanya. Buong lakas na pinilit ni Lorenzo na tumayo. Nabitawan niya ang ginunting noong tumalsik siya, kaya hinanap na niya yun. Mabilis ang tumakbo, subalit hindi hamak na mas mabilis sa kanya ang aswang. Naabutan siya nito, nahawakan siya sa ulo at inihagis siya nito sa loob ng bahay. Tumama ang katawan niya sa isang kahoy na poste sa labas ng bahay. Nabali iyon at bumagsak sa kanya ang bubungan ng kusina. Lorenzo! Huwag kang mag-alala, Mangkukulam. Isusunod kita sa kanya kaagad para hindi ka malungkot. Tinanggal ng aswang ang mga nagbagsakang kahoy at bubong kay Lorenzo. Napatakip na lamang ng bibigat na paiyak si Minerva nang makita ang kalagayan ng binata. Pikit na ang mga mata nito. Puno ng dugo ang mukha at may nakatarak na kahoy sa kaliwa ng tiyan. Humalakhak ng malakas ang halimaw nang makita ang kalagayan ni Lorenzo. Tingnan mo nga naman. Magagaya ka rin pala sa lolo at ama mo. Pinahirapan mo lang ang sarili mo, Lorenzo. Ngayon, hindi ko talaga maintindihan kung papaano mo natalo ang amalanhig. Hinawakan ng aswang ang ulo ni Lorenzo at buong lakas siya nitong iniangat. Hinila ng aswang ang nakatarak na kahoy sa tiyan niya at nagsimulang sumirit doon ng dugo. Napasigaw siya ng malakas sa sakit at umalingaw-ngaw yun sa paligid. Sinalo ng aswang ang dugo gamit ang isa nitong kamay at ininom iyon pagkatapos ay muli itong humalakhak. Humaba ang mga kuko sa kaliwang kamay ng halimaw at itinutok iyon sa lieg na Lorenzo.
Wala naman ang magawa ang binata. Lupaypay na siya at nagsisimula ng dumilim ang kanyang paningin. Bumuelo na ang aswang para tuluyan siya nang bigla itong natigilan at nagsisigaw. Hindi rin ang tagal ay nabitawan siya nito at nagulat na lamang siya nang makitang umuusok na ang aswang. Napaluhod ito at nagulat siya nang makita si Minerva. Awak nito ang lagayan ng asin at patuloy na sinasabuyan noon ng halimaw sa likuran. Halimaw ka! Ang dapat sa'yo maglaho sa mundong to. Kayo at ang mga kalahi nyo. Palasang ka talagang mangkukulam ka. Hindi ka makapaghihintay. Minerva! Tumakbo ka na! Iligtas mo ang sarili mo! Puntahan mo si Lucia at tumakas na kayo! Hindi kita iiwan, Lorenzo. Mamamatay din naman ako kung tatakbo ako eh. Kaya gagawin ko na lahat ng makakaya ko. Minerva! Sumigaw ng malakas ang aswang. Humarap ito kay Minerva. Hinampas nito ang dalaga dahilan para tumalsik ito at tumama sa sibakan ng kahoy. Dahan-dahang tumayo ang halimaw. Nagpasya na itong si Minerva ang uunahin. Kaswal itong naglakad papalapit sa namimilipit na dalaga nang biglang sumigaw si Lorenzo. Buo at napakalakas ng sigaw na yon. Muling napatakip ng tenga ang aswang at napalingon at nanlaki ang mga mata nito nang makita siyang nakatayo. Hindi tumari. Isa kang inutil. Kaya pa paano? Lumayo ka kay Minerva! Umiilaw ang medalyong suot niya. Mainit ang inilalabas nitong enerhiya at pakiramdam ni Lorenzo ay ibinabalik noon ang lakas ng kanyang katawan. Hindi man gumaling ang mga sugat niya ay tumigil naman ang mga iyon sa pagdurugo. Nawala rin biglang pananakit ng kanyang kalamnan. Kaswal siyang naglakad papunta kung nasaan ang ginunting. Dinampot niya iyon habang hindi inaalis ang kanyang nanlilisik na mga mata sa aswang. Kitang-kita niya ang gulat sa halimaw na nasa harapan niya na tila napako na sa kinatatayuan. Sinabi ko na sa'yo, lumayo ka kay Minerva! Sino ka para utusan ako? At paanong nabuksan mo ang kapangyarihan ng medalyon? Ang kagustuhan niyang mailigtas ako at maprotektahan ang siyang nagbukas ng kapangyarihan ng medalyon. Kaya katapusan mo na, halimaw! Kalokohan! Kung ganon, uunahin talaga kita! Mabilis na inundayan ng matatalas na kuko ng aswang si Minerva, ngunit bago pa nito mapatama ang atake, bigla na lamang lumitaw sa gilid nito si Lorenzo. Iwinasiwas ni Lorenzo ang ginunting at sa isang hampas lang ay tagpas ang braso ng halimaw. Sumirit ang itim na likido mula doon. Pagkatapos ay tinadyakan niya ang halimaw dahilan para tumalsik ito at magpagulong-gulong sa lupa. Kinuha niya ang naputol na braso nito at itinapon sa malayo. Tumayo ang aswang. Aktong lulusob na sana itong muli nang bigla itong tumalon papunta sa ibang direksyon. Kaagad naman itong hinabol ni Lorenzo. Nabangan niya ang pagbagsak nito at muli itong tinaga. Sapul sa dibdib ang halimaw. Nagawa pa nitong maitulak siya. Aatake pa sana ito gamit ang natitirang kamay nang magawa niyang makaiwas at sa isang iglap, gumulong sa lupa ang natitirang braso ng aswang. Sumigaw ito. Pumaba ang dila at pupulupot pa sana sa lieg ni Lorenzo, subalit nagawa rin niya itong tagain. Umikot siya. Napunta siya sa likuran ng aswang at doon ay buong lakas at galit niyang ibinaon ang ginunting. Tumagos sa dibdib ng halimaw ang kapiraso ng sandata. Natigilan ang halimaw. Hindi na kontento si Lorenzo at inikot pa niya ng 2 beses ang sandata bago iyon buong lakas na hinugot. Kung alam ko lang na magkakaganito, bata ka pa lang sana ay pinatay na kita, Lorenzo! Tama na! Wala nang magagawa yan! Tanggapin mo na lang na tinapos ka ng inutil na to! Hindi pare, magkikita pa naman tayo. Hindi man dito. Pero sa kabilang buhay, doon ko kayo pahihirapan ng ama at lolo mo! Hindi kayo magkikita. Dahil masusunog ka sa impyerno ng mag-isa. Nagsaboy ng asin si Minerva.
napasigaw muli ang aswang at tuluyan ng napaluhod. Pagkatapos ay tuluyan na itong tumumba at humandusay sa lupa. Unti-unti ay bumalik ito sa normal nitong anyo at nagulat si Lorenzo nang makita kung sino talaga ang halimaw na yun. Yun ang kapatid na babae ng kanyang lolo. Dating magaling na albularyo na nasilaw sa kapangyarihang itim. Sa isang lumang iginuhit na larawan lamang niya nakita ang babaeng yun. Ngunit hindi siya maaaring magkamali. Dahan-dahang nawala ang ilaw na nagmumula sa medalyon. Unti-unti na ring naramdaman muli ni Lorenzo ang pananakit ng kanyang katawan at mga sugat. Nagbukasan muli ang lahat ng sugat niya sa katawan at nagsimula na uli siyang manghina. Bumagsak si Lorenzo. Mabuti na lamang at nasalo siya ni Minerva. Inihigasan ito na maayos at umiiyak na tiningnan ang kanyang kalagayan. Ayos ka lang ba? Hindi. Parang giniginawa ko. Ano? Umusan ka na ng dugo. Si Lucia. Kailangan niya ng susundo sa kanya. Tumawag ka ng tulong sa baryo. Oo, pero hindi kita pwedeng iwanan. Hindi ko hahayaang mamatay ka. Minerva, hindi na ako tatagal. Sige na. Iwan mo na ako. Hindi. May pag-asa pa. May pag-asa pa magtiwala ka sa akin. Tumakbo si Minerva sa loob ng sirang bahay. May hinalugog ito sa isang kahong gawa sa kahoy sa may altar. Nakita ni Lorenzo na may kinuha itong isang librito at medalyong kulay berde. Dali-dali siyang nilapitan ito at inutusang huwag gagalaw. Lumuhod si Minerva sa kanyang gilid. Saglit itong tumingin sa kalangitan. Inilagay nito ang medalyon sa loob ng kanyang kamay at ipinatong iyon sa dibdib niya. Pagkatapos ay nagsimula na itong magbasa ng orasyon mula sa librito. Humangin ng malakas. Napakalakas ng hangin na nagawa nitong tangayin ng mga maliliit na kahoy na nagkalat sa paligid. Pagkatapos ay sinabayan iyon ng mga nakakakilabot na boses. Parang galing sa ilalim ng lupa ang mga iyon na boses ng mga babae, lalaki at mga bata. Kinilabutan ng husto si Lorenzo. Tinanong niya si Minerva kung ano ang nangyayari subalit hindi ito sumasagot. Puti na ang mga mata nito at patuloy lang sa pag-uulit-ulit ng orasyon. Hanggang sa nakita ni Lorenzo na unti-unti nang nagsasara ang mga sugat niya. Naramdaman din niyang umiinit na ang kanyang katawan. Napahawak siya sa kanyang tiyan at napanganga siya nang maramdamang wala na ang malaking sugat. Bumalik ang kanyang lakas. Nagawa na niyang makaupo. Subalit kasabay noon ay ang pagtigil ng malakas na hangin at mga boses sa paligid. At pagkatapos ay lupaypay na bumagsak si Minerva. Ate! Salamat naman. Nagligtas ka, Lucia. Opo, ligtas ako. Niligtas ako ni Kuya Lorenzo. Pero anong ginawa mo, ate? Ba't mo hawak yung librito? Naramdaman ko rin yung mga espiritu kanina. Anong ginawa mo? Teka, anong problema ba rito? At anong mga espiritu? Ang dasal na nakapaloob sa librito. Nagtatawag yun ng mga masasamang espiritu. Tuto pa rin ng mga espiritong matatawag ang kahit anong hiling nung tumawag sa kanila. Pero ang kapalit nun ay ilang taon ng buhay ng taong yun. Ipinagbabawal na dasal ang ginamit ni ate. Ha? Minerva, bakit mo yung ginawa? Hindi mo dapat yung ginawa para sa akin. Ano ka ba? Hindi ba iniligtas mo rin ako? Pero ako ang nagdala ng aswang na yun dito. Tumigil ka. Ayoko na makipagtalo ng inaanak ko. Minerva, gumising ka! Ate! Nawalan na ng malay si Minerva. Binuhat ito ni Lorenzo at dinala sa loob ng bahay. Inutusan niya si Lucia na bantayan ng atin ito. Kailangan na rin kasi niyang ayusin ang lugar at isikasuhin ang bangkay ng aswang. Subalit nang puntahan niya ito ay buto na lamang ito. Yun din daw ang nangyari sa Amalanhig ayon kay Lucia.
Sa amalanhig nga lang ay naging abo ang mga buto nito. Hindi nagtagal ay dumating ang 4 na kalalakihan sa bahay nila Minerva. 3 rito ay ama ng mga kaibigan ni Lucia. Nagimbal sila nang makita ang hitsura ng lugar at lalo na nang makita ang kalansay ng halimaw. Ipinaliwanag ni Lorenzo ang nangyari. Naniwala naman ang mga kalalakihan. Yun din daw kasi ang kinwento ng kanilang mga anak. Nagpasalamat ang mga ito at tumulong sa pansamantalang pag-aayos ng bahay. Ang mga buto ng aswang ay sinunog ni Lorenzo sa isang hukay at umaga na nang takpan niya ang hukay na yon. Kuya, gising na si ate. Minerva! Lorenzo, iwan ko muna kayo, mag-aanda lang ako ng agahan ha. Tawarin mo ko kung napag-alala ko kayo ni Lucia kagabi. Wala na yon. Pero hindi mo dapat ginamit ang dasal na yon. Hindi na tuloy natin alam ang susunod na mangyayari sa'yo. Ginawa ko yon dahil yun ang nararapat. Kailangan kitang iligtas dahil tungkulin yun ng pamilya namin. Ang magligtas ng nangangailangan. Kung alam ko nga lang nagagamitin yun sa nanay ko nang ginamit ko yun para mailigtas siya eh. Pero kahit na, hindi ako nararapat sa sakripisyong yon. Wala ka nang magagawa. Nangyari na ang nangyari. Kahit magwala ka, hindi na may babalik yung mga nangyari kagabi. Ang mahalaga buhay ka. Kung ganon, hayaan mo akong manatili rito. Pagsisilbihan ko kayo. Gagawin ko ang lahat para mabayaran ko ang utang ko sa'yo. Sige, ikaw bahala. Pwede ka manatili dito kahit kailan mo gusto. Kahit hanggang sa magkagusto ako sa'yo. Naku, ikaw bahala. Malay mo, magkagusto din ako sa'yo. Sa gwapo kong ito, malabong hindi yan mangyari. Ewan ko sa'yo. Dapat pala, dinagdagan ko yung hiling ko eh. Sana dinagdag ko na bawasan yung kayabangan mo. Hindi na umalis si Lorenzo sa lugar na yon. Doon na siya nanirahan. Tumigil si Minerva sa pagkukulam at sinubukan nilang mamuhay ng normal. May mga pagkakataong may pumupunta pa rin para magpagamot at hindi naman ito tinatanggihan ni Minerva. Si Lorenzo naman ay naging isang mahusay na karpintero at tagahasa ng mga patalim. Nagkaroon din siya ng mga gulay sa paligid ng bahay na kung minsan ay kanyang inilalako sa baryo. Hanggang sa lumipas ang mga taon at nagkatuluyan rin sila at nagawang magpakasal. Hindi na sila nagkaanak. Ayon kay Minerva, marahil ay kasama raw yun sa kinuha sa kanya ng mga espiritong kanyang tinawag para iligtas si Lorenzo. Pero kahit ganoon ay naging masaya sila. Sinikap ni Lorenzo na ibigay ang lahat sa asawa hanggang sa pagkalipas ng 20 taon, tinamaan si Minerva ng isang misteryosong sakit. Unti-unting nawala ang paningin nito. Sunod ay ang pandinig. Nakalimot ito at hindi umabot ang 1 taon ay namatay. Tumulo ang luha mula sa mga mata ni Lolo Lorenzo nang matapos ang kanyang kwento. Napansin ko ang napakaraming peklat sa kanyang mga braso. Malalaki yun at halatang gawa yun ng malalalim na mga sugat dati. Naipahid na rin niya sa akin ang dinikdik na mga dahon na inihalo sa langis ng niyog. Hinilod niya ang aking tiyan at nagulat ako nang tila may nakapasya doon. Naramdaman ko rin yun, tila isang matigas at bilog na bato. Tumingin siya sa akin at pagkatapos ay bumulong ng isang dasal. Nakarinig ako ng mga boses sa paligid. Isang boses ng sumisigaw na babae. Nagmamakaawa ang babaeng iyon at nagsabing titigilan na ako. Pawisan ako at hinihingal nang mapansin kong tumayo na si Lolo Lorenzo at naglakad na papalayo. Ang asawa ko naman ay takot na takot. May ibang boses raw na lumabas sa akin. Yun daw ang nangkulam sa akin, sabi ni Lolo Lorenzo. Pagkatapos ay humarap siya at iniabot sa akin ang isang maliit na supot na gawa sa itim na tela. Lagi ko raw ilagay yun sa bulsa ko, lalo na't hindi ko alam kung sino ang nagpakulam sa akin.
Tuluyang nawala ang pananakit ng aking tiyan at labis-labis ang pasasalamat ko kay Lolo Lorenzo. Ganoon din ang asawa ko. Ngunit nakalulungkot, nawala na siya. Taong 2019, pumunta kami para bisitahin siya, ngunit wala na kaming inabutan bukod sa mga nag-aasikaso sa kanyang naiwang tahanan. At sa likod ng bahay kung saan namin siya nakita ay nahimlay na rin siya sa tabi ng babaeng pinagkautangan niya ng mahabang buhay. Hanggang dito na lamang, Sir Jupiter. Napakasarap sa pakiramdam na naibahagi ko ang kwentong ito ni Lolo Lorenzo. Hiling ko lang na kung saan man siya naroon ngayon, sana ay kasama na niya si Minerva at masaya silang dalawa. Salamat po sa pagbabasa ng liham na ito. Mabuhay po kayo.